Ay, alam mo na ka, uy, alam mo yung si, si, si ano, si, ano, si, si Lollipop. Kasi nag, ano siya, nag, ano siya, yung mga palipad niya, yung mga palipad niya, mga ano lang 'yon, oh. yun, mga ano lang yun, mga utang lang 'yon yun, mga utang lang yun. Sabi ni Boss Goy, sa -ano Sabi ni, ni Boss Goy, Sheila Cotero, <laughs> Zaza USA is recognized. Good morning, good afternoon, good evening sa ating mga uh, kababayan sa buong mundo saan man kayo naroroon. Welcome po sa ating uh, mounting channel. Ang ating mga topics dito ay patungkol o na sa mga invention kung kaya o uh, kayong bumalik sa ating mga previous videos kung gusto ninyong uh, malaman ang mga inventions na very basic na nakaka uh, may pakinabang po sa ating uh, Uh, Pang-araw-araw, pangalawang topic po natin ay patungkol sa health At uh, pangatlo ay patungkol sa entrepreneurship At ang pang-apat na topic ay yung mga trending issues na kumakalat po sa social media Kung ngayon ka pa lamang nakadaan dito sa ating mounting channel uh, Ikaw po ay pwedeng mag-subscribe at i-click din ang notification bell Upang ma-update kayo sa ating pong mga bagong upload ng mga videos. Ay, alam natin may two days advance. Siyempre ma, naramdaman ko na kanina eh. Kinukubal na ako eh. Tapos biglang nag-message sa akin si Alayza, eh. <laughs> two days. Pero ma, naiintindihan din, din nila yan. Babalik-balikan nila yung mga binasa kanina ni Lemore. Mga sampung beses nilang panonoorin yan. Ihimayin nila yan. for Ispogol! Okay. Sheila Cotero, Zaza USA is recognized. Alam mo, alam mo, pareng ng Alaysa, ka, kapag ka hindi mo ano, gusto pare tao, wow. Pareng I Alaysa. <laughs> oh, alam mo, pare. <laughs> wow, pare. <laughs> alam mo, sis, sis Alaysa, ka, kapag ka hindi mo gusto ang sinasabi ng kalaban mo, hindi mo, hindi mo i niyan, -ano hindi mo i-acknowledge yan. 'di ba? Kahit nasa harap mo na 'yung ebidensya, pipilitin mo pa rin, babaluktutin mo pa rin 'yung katotohanan. Kaya mahihirapan pa 'yung mga 'yan. Kaya sa kung beses lang panoorin 'tong live natin. 'Di ba? By the way, nandito pa rin ako sa fourth floor na hindi pa natapos dahil doon sa aming second floor pwesto namin uh, nandoon yung aking mga anak at uh, maging maingay ako kaya upang walang makarinig sa akin itong aking topic ay patungkol sa bangayan sa social media, kaya mas maigay dito sa sa fourth floor namin na hindi pa natapos Nagbigay tayo ng reaction dito sa uh, video na aking hinusundan sa bangayan dito sa social media. Actually, mayroong maraming grupo na itong bangayan dito. Mayroong uh, itong patungkol sa pangalang uh, Francis Leo Marcos. So, mayro mayroong mga uh, defenders at ori originally, mayroong mga antay nito, antay. So, una, yun lang yung uh, dalawang nagbabangayan. Ngayon, sumabog. Ang bawat grupo nagkasabog-sabog. At ngayon, mayroong nabubuong iba-ibang grupo. Yung dating uh, pro-FLM, sumabog at nagkakaroon ng ano, uh, nag-back out, bumaba yung marami majority doon sa mga pro FLM bumaba kaya nagka nagkahiwalay ngayon at itong bumaba tinatawag nilang hudas mga hudas sabi nilang ganon so nagkakaroon ng uh, grupo hiwalay pero yung dating uh, antay yung iba na pa rin ayaw nitong uh, bumaba na grupo yung iba. Pero yung iba naman medyo okay lang. So nagkakahiwalay-hiwalay. Ngayon yung mga yung mga mayroon pang ibang grupo na pro FLM na ayaw din naman sa yung tinatawag nilang hudas. So maraming grupo na ano nagkakabangga-bangga. Hindi sila pare-parehas ng tinatayuan. Ngayon, yun ang status ngayon dito sa bangayan sa YouTube sa mga uh, live stream. So, bigyan natin na reaction itong video na ating na napanood dito sa intrada, sa uh, introduction ng ating uh, video. Na sinasabi na yun nga yung binanggit nila yung hudas. At ito pala ang formula nila. So, ako, uh, bago ako magpapatuloy, uh, ang tatayuan ko ay yung sa tama or katotohanan. So, whatever it is, yung sino mang grupo ang makatayo doon, so... Basta katotohan, nandoon ako. Ngayon, uh, itong grupo na itong uh, pro FLM, ito pala ang kanilang formula sa upang mananatili yung kanilang mga followers. Binanggit doon na, may binanggit na sis Eliza daw, na kahit, kapag hindi mo magustuhan, yung sinasabi, kahit pa nandyan yung ebidensya, babaluktutin mo pa raw. Babaliin mo pa rin yung, kat yung na nahinarap yung pala ang kanilang formula. Ganun pala ang sistema upang yung mga hindi nagre-research, yung mga hindi naghahalongkat sa mga mga buhay-buhay o mga nangyayari sa itong topic ditong uh, FLM or Francis Leo Marcos mananatili. So, Uh, yung mga iba dito, walang hindi sila serios. Basta ang importante, nandun sila sa grupo, may belonging ni sila, wala silang pakialam kung ano ito, uh, masamang grupo or ano, wala silang pakialam. Ang, importante sa kanila ay yung uh, belongingness. Yung iba naman ay yung makilala. Makilala sila, yung mga palipad-lipad yan ng pera, yung mga may pera. So yan yung uh, nangyayari dyan. Yung iba naman na uh, mababa, na supporters talaga, Tudong-tudo na makipag-away, makipaglaban talaga pero yung pala binibilog lang. Kahit siguro yung mga iba dyan, ng mga defenders ay alam na nila na so, uh, sa aking pag research talagang yung uh, Francis Leo Marcos walang maipakitang ano, yung katibayan o katunayan na talaga siya ay Marcos wala. At hanggang ngayon nandoon sa kulungan, wala ding uh, bumisita na Marcos. O paano mo mapapatunayan yan? walang mapapatunay na papilis talaga or uh, uh, yung uh, original na birth certificate na siya ay Marcos at mahanap kung sino yung magulang niyan at mga kapatid o kamag-anak kung lalabas yung birth certificate niyan at uh, imbestigahan. Wala. So, ibig sabihin, dude, ano talaga, lutang talaga yun. At itong Marcos nga na ito ay nagpapanggap na mayaman dahil alam naman natin na mga Marcos, yung ating uh, dating presidente, Family, first family dati, ay maratunay talaga na ayon sa dokumento, pinapakita ay talagang mayaman sila. At ngayon, itong uh, Francis Leo ay nag sabi masasabi natin panggap kasi wala namang may pakita. At ngayon, ni may mga grupo, yung mga followers, na talagang tudu-tudu, talagang yung iba nag-alala na kasi hindi nga nakalabas hanggang ngayon. Sulutang, walang, uh, kahit sa aking paniniwala, hindi talaga, nagpapanggap lang talaga siya. Kasi walang, uh, map, walang patunay, Walang uh, wala nang bumisita na Marcos. Wala. Yung kayamanan wala din. Ay, ay nagkakahirap-hirap na nga dahil uh, ang uh, ang uh, habla sa kanya ay yung swindling uh syndicated Estapa, hindi nga ma, kaya nga nahabla dahil hindi nakabayad at uh, malaking uh, milyon, milyon mga milyones ang ganyang uh, ang habla sa kanya. Oh so yun pa lang makikita mo na wala walang ano wala yung kayamanan na yun. so yung uh, yun ang nakikita ko at ito pala ang kanilang ano itong formula pala nila paano ma mananatili na yung mga supporters ay talagang ano uh, maniniwala sa kanila ano pala kahit pa may ebidensya na rinig na hindi hindi ko sinisiraan yun eh uh, yung ano lang mula doon sa mismo sa bunganga uh, yama daw ang uh, ano nun, ang kanilang leader ngayon yan, mula doon sa kanyang bunganga narinig natin mismo na kahit pa may ebidensya, babaloktotin mo pa rin yun. Hindi mo pa rin yun tatanggapin. So, yun pala ang formula. So, mga kababayan, kayo nga man, mga naghahanap kung ano talaga ang totoo, anong bakit nangyaring ganitong grupo-grupo, o sinasabi ko na nga sa katotohanan ako, So, 'yung pala, 'yung sa mga naghahanap ng katotohanan, 'yung pala ang strategy upang mananatili 'yung mga followers, maniniwala sa kanila. Hindi hindi la talaga nila tatanggapin kahit pa may ebidensya. So, 'yun ang unang ano dun, formula. So, kayo kung gusto niyo mag-research, is background check niyo. Marami maram, maraming mga video, maraming mga paliwanag. So, ma makinig kayo sa mga paliwanag. Kasi kaya naman ako sumali dito. Oh, 'yun 'yun lagi ang aking ano, 'yun lagi ang aking pasakali na dalawang bagay lang sa buhay natin. Yung tatayo tayo sa katotohanan at or uh, at uh, yung kabila naman ayaw natin sa hindi katotohanan or masama or sinungaling. Kasi dalawa lang naman 'yan. Ang ang sinungaling or panggap uh, kahanayan sa ano, sa kasamaan or sa pagkain pa yan ay lason. Or kapahamakan or uh, distraction. Sa kabila naman, sa katotohanan, integridad, ha? peace of mind, happiness, blessings. So, yun ang ating tinatayuan. So, mananatili. So, wala namang mananatiling ano, wala namang magtagumpay na uh, kasamaan or kasinungalingan. So, dito ako sa tamak uh, tama, sa katuwiran. So, tayo dito nagre-react ayon sa kung ano yung ating nakikita talaga. Kasi tinitingnan natin dito kung ano talaga ang totoo. So, mismo doon sa bunganga, ng kanilang uh, sabihin nating leader na kahit pa daw may ebidensya, hindi, hindi talaga tatanggapin mo yun. Babaluktotin mo pa rin yung, uh, yung sinasabi na yun. So, yun pala ang formula. So, kayo ng mga, nag nga, mga followers, kung uh, gusto nyong nasa sa katuliran or kung gusto nyong mananatili sa sa yun sa pagpapanggap or kasi okay lang wala namang problema doon dahil buhay niyan kanya-kanya lang tayong ano um, buhay na tinatahak so patuloy tayo magre-react doon sa mga kasunod pang mga video na ating papakinggan thank you so much okay, okay. address to sa enforcement and investigation invest, investor protection department ng securities and exchange commission Pasay City, Philippines Pakita mo naman na-receive ng SEC. Nasa taas, pakita mo na. Okay. Yes, okay. na-receive. Receive. Receive, yes. receive yes. siya nung no, 6-3. That is today, 2021, 2 p.m. Okay. Gentlemen. This refers to your advisory notice posted on your website on May 28, 2021 naming the Francis Leo A. Marcos and his group allegedly pleading for Donations okay. from the public, mostly from our overseas Filipino workers, OFW, through Francis Leo Marcos Family Club, Incorporated, for his supposed humanitarian activities as stated in the advisory. <clears throat> to give perspective to the matter, please allow us to give a short narrative on the heroism of Francis Leo A. Marcos during the height of the COVID-19 pandemic, which started in March 2020. This program is brought to you by Ma'am Noima Antonia Bautista. Super sticker! Thank you, thank you so much. Okay. At the start of the community quarantine, Francis Leo Marcus made several donations. For example, sacks of rice, milk, vegetables, live chickens, and personal protective equipment to a different groups and organizations both public and pri private from his own funds Francis Leo A Marcos video recorded the giving of this donation and posted them on his Facebook page and in his YouTube channel <clears throat> the purpose of posting this video videos was to encourage or challenge his fellow Filipino Filipinos especially to the rich especially to the rich to donate some of their wealth to the poor during the covid-19 global pandemic which he coined as Mayaman Challenge. <clears throat> this Mayaman Challenge took the internet by storm because a lot of Filipinos all over the world, whether rich or poor, donated their extra resources to the needy, addressing the immediate public concerns of hunger, shortage of food supply, and possible anarchy, brought about by the by the total community quarantine. Some gave sack of and other foods dire directly to their chosen beneficiaries and posted their photos and videos in facebook and youtube channels showing that they help other people with the hashtag mayaman Challenge. however the followers of francis leo marcos abroad for obvious reasons could not send sack of rice and to the philippines or even cash directly to their intended beneficiaries. Hence, these people have instead opted opt to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube's super chat and stickers with corresponding amount, amounts. These amounts were voluntarily given every time Google monetizes the YouTube channel of Francis Leo Marcos. The proceeds were used to buy sacks of rice to give to the Filipino who asked for help in his YouTube channel and taxes were paid and taxes were paid taxes for the income in YouTube channel. As Bayan is a part of Filipino culture, the supporters of Francis Leo Marcos, especially those who needed the Miami who headed the Miami Challenge considered themselves as part and family of Francis Leo Marcos. Eventually the term of Francis Leo Marcos together, page with the supporters both here in the Philippines and abroad, came up the name Francis Leo Marcos family worldwide. To have a public personality and to describe the unity in helping the Filipinos in this global pandemic even though francis leo marcos was recognized by the gawad pilipino award as hero of the year and was awarded by the philippine national police integrity monitoring enforcement group pnpi meg for his humanitarian projects there were skeptics who claimed that that his act were a scam this individual likewise used social media to, mal to malign? malign and discredit francis Leo Marcos calling his humanitarian works fake. These malicious claims were made despite the fact that the fact the distribution of aid to those who are affected by the pandemic were posted live on his YouTube and Facebook accounts and that the beneficiaries themselves have attested to the genuine uh, to the genuineness genuineness of his act of charity. Sometime in January of 2021, the supporters of Francis Leo A. Marcos, especially the OFWs all over the world, associated themselves with Francis Leo Marcos and came up with the name FFCI, an acronym of FLM Family Club International. Consequently, the name FFCI became popular to OFWs. The formation of FLM Family Club International with or without registration is a valid exercise of the right to form an association guaranteed by the Bill of Rights under the 1987 Philippine Constitution Article 3 Section 8 providing that Section 8 the right of the people including those employed in the public and private sectors to form unions Association or societies for purposes not contrary to law shall not be abridged. Be, be that as it may, on February 27, 2021, we applied for the registration of FLM Family Club Inc. or FFCI with the SEC, with the SEC through CRS, the primary purpose of which is to establish contact among all overseas filipino workers, ofw, filipino permanent residents around the world, relatives and friends, organize and maintain the spirit of camaraderie and cooperation among each other to foster close relationship among its members and unite to play an important role in uplifting the lives of each and every club member and to conduct, promote the social, recreational athletic and fundraising activities on a non-profit basis among its members Great. copies of the art copies of the articles and bylaws laws of FLM family club inc and sec official receipt are attached for your immediate reference thus we categorically and vehemently deny vehemently <coughs> deny that we are connected with Francis Leo Marcos Family Club Incorporated and using said fictitious company as a vehicle to solicit donation from the public. There are unscrupulous individuals with personal interests and grudges who are trying to discredit the group of Francis Leo A Marcos and maybe behind said fictitious fictitious corporation furthermore we have not either individually or as a group solic sol solicited donations the money spent for humanitarian project of FFCI are from the proceeds of Francis Leo Marcos YouTube super chat okay third page yeah and third page friend The undersigned, and are on, the undersigned are unaware of any laws any law that prohibits them either as individual or as a group to facilitate the acts of charity of private citizens who voluntarily send their money to give aid to their fellow Filipinos. Neither is there any law that prohibits the use of YouTube's super chat as a means of sending money for this alt altruistic act. Acts. It is unfortunate that your office did not exert more effort to conduct a thorough investigation on the matter before posting our names in public without due process of law, causing us undue prejudice, public persecution and tarnished reputations. In the, inter in, in the interest of fairness, we respectfully request for copies of the purported pieces of evidence. That the complainants submitted to your office and, as much as possible, a face to face dialogue with these complainants, the investigator, and the department head of EIPD to appraise us of the basis of said advisory. We likewise request your good office to take down the advisory pending the full investigation that affords us the full opportunity to be heard. Thank you, and we look forward to your positive response. Very truly yours, Francis Leo A. Marcos, Edubiges Dong Batalan, Eliza D., John Chutan, A.K.A. Yamatan, Luan, Luan Peñano, A.C. Gutierrez, Limor Creation, and Victoria San Victoras. Ayan po ang nilalaman ng ating pong <coughs> letter patungo sa SEC. Ito po yung resibo <coughs> Ito po yung resibo noong ah, uh, wala. Wait lang ha. Uh, na. Ayan. Ito po yung resibo, official receipt, na tayo po ay registered sa SEC. Ayan. Official receipt number 1994194, FLM Family Club Inc. Paranaque. Okay. And that's it. Boom! And wala pa, hindi pa ma-establish yan, bawal. At kaya, kapag mayroong mga mga padala, illegal yan. Pwedeng masampahan ng istapa or swindling. So, yan yon. So, kaya nga, nandoon na yung unang uh, advisor eh, na in case anumang mangyari, naka-specify naka, ano na, naka, na, kung sino yung mga tao na yon at anong specify, specific na group. Yung foundation. Foundation na yun. Naka-red na yon At mahirap na yon na uh, bawe bawiin liban. Kung talagang malakas ka, na mayroong uh, siguro Uh, parang sa korte or sa uh, tamang proseso mawawala yon pero mahirap mahirap yon na, napakahirap na wala pa akong narinig na public public advisory na nangyayari na kaagad kasi na, na, na naalaala ko noon laban sa kaso mayroong mga dating mga scam na nilaban sa kaso at walang nangyari talaga yung mga hindi na ano hindi na ribat or hindi na linis kahit dahil talagang scam ang nangyari na umabot sa pagkakaso pagdinig pa nga sa sa Senado yung iba so yan yung nangyari doon so hindi kaagad-agad ma, mabura yon so ngayon ang yun ang nangyari diyan kapag uh, yung mga involved diyan mayroong kailangan nakaliquidate lahat ng na mga expenses dahil kapag mayroong Kapag mayroong magtanong, hin, kahit hindi na mismo sa FFCI or sa foundation magtanong, doon sa sinasubmit nilang liquidation sa ano man, sa, sa uaba o sa D, uh, DSWD, mayroong kape sa transparency or sa expenses. So, ganun yun. Kaya kailangang malinis lahat ng operasyon. So, yun yung nangyari dito sa kanilang binasa patungkol sa public, advisory at yung sulat nila. Okay? So, yung yung mayroong uh, ano doon, mayroong uh, kunting twist na hindi totoo. Yung uh, pagtulong, simple, wala namang problema doon sa pagtulong, yung legality na yung kailangan mayroong clear. Dahil in case mayroong magreklamo, mayroong mga papilis mailagay. Wala pang hindi pa legal Ngayon, may binanggit dito na hindi sila uh, nanghihingi ng donation bagkos ko sa so malalaman natin yan sa sa letter ng ating uh, pagre-react dito sa video na ito nang for registration ka registered malaki ho ang for registration oh, ibig sabihin oh, ang for registration hindi pa ho kayo sigurado kung magiging registradong kumpanya ho kayo um marami yung pagdadaanan eh Uh, ang, ang, unang step dyan is yung reservation ng name. Tapos after nun, babayaran nyo yung reservation ng name. Mm, ang tingin ko, ho, yun yung, nang, yun yung pinapakita nila. Kasi kung registered company kayo, napakasimple lang naman yeah. eh. Pag tapos yung magbigyan ng, ano, pag tapos yung maristro, Uh, binibigyan kayo ng certificate of registration ng SEC. So yun ho yung pinapaskil nyo sa mga sa mga pader nyo. Yun Aha. ho ang requirement para makapagkuha uh, kayo ng business permit sa ano? sa City Hall. So, yun yung registered. Pero so, sa'yo si Ate Happy, Tal Jorick? Mm. Pakita mo, Ma'am. Pa pakita ko na, Patrick. Yeah. Sa pa, ba? Yung, yung, yung sa'yo? Yung po? Po. Oh, ayan, yan pag, ganyan, pag may mga Ay, registered ka oh, siya. Diba? Oh, yeah. boy, Ganyan. So, Hindi registrate na tinatawag na registered na. Kasi mm. may, may registrado na, registered na siya talaga. Yan yun. Pero yung pinapakita nila ngayon, for registration lang. O, oh, nasa bobo ka talaga kain bubog, kain bakal, baka. <laughs> Bonero ka. <laughs> at, at Nanay Merani Kimura, thank you po sa inyo pong palipad. Ate, happy birthday. Ay, ay, ay. Shout out, thanks Vargas, shout out, Alma, Al Alma May, si Sir Choi Choi, ang dami pala Ayan. sa baba, uh, Ma'am Joy, si Ate Joy, ang dyan, si Tisay, cool panel po. Ayan. Ano so, po sa lahat ha? ni Aboy, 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 yung ano nga pala, yung, di ba, di ba, yung pinapakita nila kasi, yung itong muling pinakita nila, nila nung isa, yung assessment form, Ha? Ah. Mm. Uh, ngayon, pinagmamalak nila, akala nila is ganun-ganun assessment form pa lang po and hindi pa sure sure su sure, sigurado kung yun ang ay makakapasa sa mga ano hinihingi nilang dokumento kasi may mga hinihingi pang documents yan eh. Marami so, pa yeah. ho, marami pa. Marami pa. Tsaka depende ho 'yan eh. Halimbawa, um, na-register niyo. Depende ho ang alam ko sa pagkakarin ko, pwede naman ako magkamali. Pero ang pina-register nila 'yan as uh, charitable institution, tama ho ba? ah parang gano'n. Parang gano'n. parang, pag gano'n, o, kailangan pa nila ng secondary license and permit galing sa DSWD. So, bago sila mabigyan ng certificate of incorporation, kailangan pa nila maparegister yan, tsaka makakuha ng secondary license sa DSWD. Hindi naman din ganun kabilis, tsaka ganun kadali yung requirement na yon Hmm, ayan, ha. So, talaga, yun, yun, yun. Eh siya sabi ni Papa Trix sa may isa, yung mga assessment yan. Totoo naman oh, no? magkakaroon kayo ng assessment kung doon sa mga babayaran niyo at saka i-comply niyo. Ah, oo. Ano ba Mm. Yeah, yan yung reservation of game tapos um i-assess ia pa lang kayo diyan. Ah, uh, tapos yung pagsa ipagpapa-incorporate yung application hindi po porque nagbayad kayo ng application na ano um, yung application fee automatic ma magiging ano kayo ma ma-approve yung application nyo two different things mm. yun yan kung baga sa liga hindi porque nagbayad ka ng kota magsasabiyong ka yan yeah. <Aba. laughs> <Aba. <Yeah>. laughs> pinakamitaling <Yeah>. explanation <laughs> <Yeah. laughs> <Yeah. laughs> yeah. Uncle Judd. Uh, shout out uh, hi Uncle Judd. <laughs> Ang tanong, ano na kayo dadailan nito pag, pag na ano sila, hindi sila na-aprobaan? Pamumundok na lang sila. Ang, uh, Sa ko uh, yung... Ang kinina na naman nila, nila yung bundok. Um, yung uh. appeal nila kasi doon, Jorik, basahin mo yung appeal nila, ang nilabas niya makmaka kanina. Pag binasa mo, explanation nila doon kung paano nila uh, ina-apply yung ano nila, yung yung kanilang organisasyon nandun lahat nakalagay lahat na atong para raw sa mga ano ni Francis Leo Marcos at nota okay, kasi may 20 may 20 na receive nila yung email na pwede na silang upo. ano mag mag advise ng ano ng assessment form yan ayan natanggap nila yan ngayon upo. ang sumunod pinakita nila may 21 yun na yun yung nag sila Actually kung tinatanong kung titingnan niyo ngayon sa SEC hindi na 'ho ginagamit ang CRS na system natin yung online. Kailan 'ho yata para ano na uh, medyo may pit na nga Gaya na sabi ko sa inyo I was trying to incorporate yung ibang ibang corporation natin earlier parang uh, medyo mahigpit na nga talaga sila. Yung mga CRS hindi na nga ginagamit. So I don't know especially pag ba yung mga mga corporations na nag-apply tapos na deny. Uh, I don't know kung gaano gaano kabilis dapat ang ano niyan. Uh, like I said, pero like I said, ano uh, okay lang naman din na magbayad sila kasi eh ano yan eh, ma mandatory na pag ano ba nag-apply ka, magbayad ka muna ng assessment fee. Tsaka pa lang i-entertain niyo yung uh, application mo. Maybe that's yun yung pinapakita nila na ini-entertain naman talaga yung application niyo. Pero it doesn't necessarily mean na ma-approve -ma yan. Yeah, Pero yung unang letter, ano pa, Patrick, tingnan mo, parang ang nakalagay doon yung reasoning nila, bakit nila ina-apply yung application nila. ila. Yun, unang-unang binasa kanina ni Macmac -Mac Pablo, na dinadahilan nga nila, ang OFW daw ay walang kakayaan nga daw na maihatid ang tulong nila sa tao, kaya dinadaan yeah. daw sa kanila. Lumalabas doon, check mo nga kung June 2 talaga yung nakalagay doon. So appeal talaga to do sa first rejection nila appeal to. Ah, okay. June 2, June 2, 2021. June 2. Kaya ang, ang ano ko diyan na reject sila. So that's why meron silang ganyang sulat para mag-explain sila bakit hmm. ano dapat na hindi ay invalid nila yung rejection nila. Ah. Kaya yan meron June 2 na yan. Adornboy, uh, correct me if I'm wrong ha. Huh? Uh, oh, po, sige po. Ako according 'di ba sa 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 batas natin. Apo. Like 'yung mag-a-apply ka ng ganyan, they will ask you kung saan manggagaling 'yung funds. Right? Usually magtatayo ka, magta ka ng anong organization or or foundation. Apo. Apo. Atanungin kung saan manggagaling 'yung funds. Apo. Pwede bang isabihin mo na kasi i, i, i uh, manggagaling yan sa mga OFW, sa mga ano. Apo. G ganito yung Boss Jorik, sa SEC level, hindi. Kaya nga may secondary license siya, pag charitable institution ka, do sa kailangan mo na secondary permit tsaka license galing DSWD. Doon sa DSWD, doon i-scrutinize yung ano mo, uh, saan manggagaling yung funds mo. Kasi merong, merong proportion yan eh only 30% nung nakokolekta mong funds, na susulitin mong funds, can be used for administrative purposes. Ibig sabihin, yun lang ang pwede mong gamitin pang opisina, pang... Uh, yung mga overhead expenses mo, yung 70% dapat, na talagang naitutulong mo. Tsaka hindi... Ito ha, sa DSWD, hindi hindi pwedeng general na tutulong kami. Kaila specific yung charity mo. Hindi yung parang... Uh, o oh, sa general public tutulong kami, hindi, kailan it's either for the aged, uh, for the yung sa mga sa mga bata, um, so, sa sa urban poor ganon. Kailangan specific siya, hindi siya ano. Kung so, uh, uh, hindi siya niyo. very general. Oh, po, oh, oh dapat okay. may beneficiary ka talaga ng mga legal oh. Uh, din. Uh, mm -hmm. Hindi yung nasa kalye. <laughs> <laughs> Ay po, Ma'am Kiko, siya <laughs> Hindi, yun nga, yun nga yung sasabi ko. You, you, to answer yung sasabi ni Boss Jory, kung saan, ano, kung i-scrutinize siya. Yes, i-scrutinize siya sa level ng, sa level ng DSWD. Sa pagkuha ng secondary permit. Kasi, kasi di ba, pagka, kasi maraming, maraming requirements, eh. Okay. pagkuha yeah. ka ng ganyan, hindi basta-basta lang, na parang, <laughs> parang ano lang, kumuha ka lang sa barangay, na... Bukas, makuha mo agad yung papel. 'Di ba? Uh, yung mga tipong ganoon. Uh, hindi naman 'yan schedule si lang, 'di diba? ba? Apo, apo. Makmak may sinasabi PJ si Jose TV. Shout out sa iyo PJ. Uh, paggamit pagamit nitong yung uh, video. Kaya yeah, patungkol sa pag-apply nitong uh, isang foundation, hindi kaagad-agad 'yan. Diyan lang sa sec, mayroon pang mas detalyado na pag-evaluate uh, doon sa application ng sa DSWD. Ngayon, uh, yan ang uh, hangin ngayon, ang application niyan, dahil naka, mayroon ng advisory, mayroong nakakalang, kumbaga may nakakalang doon sa daanan na advisory, na warning, kumbaga babala. So paano ngayon yan? Paano uusad ngayon yan? At uh, pangalawa pa, napakaingay, sa social media itong patungkol sa bangayan dito sa uh, pangalang Francis Leo Marcos. Maaring yung mga iba dyan, nakakapanood na sa mga video na itong mga bangayan na ito. Maaring mayroon na silang idea, yung mga officer doon sa SEC na nakausap mismo, na nakatanggap ng reklamo, maaring nag-imbestiga. Maliban pa doon sa mga tao na nakadeligey talaga na upang maghimay-himay, uh, magdetalye sa investigation. So lalo na. So yan yung bagay na kum kumalang doon, yung warning, yung advisory. Pangalawa, yung ingay sa social media, maaring mag mayroon na silang uh, napanood o information, yan yung dalawang kakalang doon na hindi sila mismo ay yung mga mag evaluate diyan o yung mga taong na nag-iimbestiga mag-uupos kasi mga aral naman yan. Ha? Mga aral yan. Nasa simpre, ipapatipad yung kung ano yung nararapat. So, yan yung problema. Din. Yan yung dilemma dito sa uh, application na ito. Okay. So, itong nagsasalita dito sa video, si Attorney Aboy, sinabi nga niya clearly na hindi porket ta uh, nagbayad ka na for evaluation ay sure nang papasaka. Dadaan pa yan doon sa himay-himayin pa yan sa pangalawang application doon sa DSWD. So, dadaan pa muna yan sa maraming uh, scrutiny. So, yan yung paghimay-himay dyan. So, hangin ngayon yan. Ang uh, abangan natin anong mangyayari, baka kaabotin ng siyam-siyam na walang mangyayari, walang approval, walang mangyayari dyan. So, paano ngayon yan? So, wala namang problema kahit walang ano yan, walang uh, hindi approve yung uh, foundation yan. Kung gusto niyo talagang tumulong, wala problema ako. Kapag ka uh, tumulong ako, tinatanong ko lang yung uh, banko o kaya yung kanyang gikas. O so, yun, nagpadala ako kasi tumulong ako. Wala, hindi ka naman ko kong magtulong. Pero yung pangmalakihan na pang koleksyon uh, uh, collection ng ng uh, donation ng million, yun ang problema. Manggagaling sa ibang bansa kasi may amlak. Yun ang problema doon. Pero kung eh, pabada magpadala kayo ng 100 dollars, 100 dollars sa uh, live stream, walang problema yan. Pero uh, in the case, pagkadating sa oras na magising kayo, okay? Siyempre, ang tao ay ma-umay ma ma oh din sa kakasunod sa, kaka uh, sunod, sa, sa mali ang mali, eh, hindi maganda, hindi masarap sa pakiramdam yan. Pagka bandang huli yan, na, na oh ka na, nabibigatan ka na, bigla kang nagising, eh katulad nito, mga bumaliktad nga, na nandoon siya ipapablog ipa, ipa, sa kanila yung mali, ipapablog sa kanila yung sinungaling, Sige, sa umpisa, sunod ng sunod lang sila. pagkabandang ng huli, talagang mahirapan na kasi mali eh. Mali yung pinapagawa. Bibirahin si si sisirahin si ganito. Sa umpisa, Okay. Pagkat medyo hindi, hindi ka na sumusunod eh. Hindi na maaganda eh. O, kayo diyan sa mga supporters. Nabigay todo, do, hindi kayo nag-research. iba, dahan-dahan mag-research. ibang ibang magkakaroon ng uh, hinala, magkakaroon ng question box sa kanila. biglang mag-research, biglang makikinig sa mga ta tamang paliwanag, biglang nagising. tapos, dati nagbibigay ka ng marami-marami ngayon, nagising ka na. Medyo nangihinayang ka na, hindi pala nailapat sa tamang uh, uh, paglalapatan ng pera mo, medyo nahihinayang ka. Ngayon gusto mong mag-asabi uh, mo, akin na lang bawihin ko yung pera ko, paano naman, paano magawa ngayon yun? So, problemang malaki, away na naman ang mangyayari niyan. So, yan yung sinasabi. Ngayon, kung pera niyan, ibigay niya, sige, kahit sino, pwede. Hindi naman totoo, totoo yung sinasabi nila na hindi makakarating eh. Kahit sa L.S. lang eh. Nag-L.S. nga minsan na doon nakikinig ako ng L.S. mayroong biglang sabi may tulungan, hiningi ko lang yung ano, Gcash. Sabi, pahingin ng Gcash. O, oh, anti man, no? within minute, send. O, oh, nandun na. Naka, nakarating na naka sa tao. Anong sinasabing uh, hindi makarating? Sa ibang bansa, ako ay OF, OFW. Dati, magpapadala sa Pinas, walang problema. Nandyan yung Western Union, kahit saan ka, all over uh, the world. Western Union, nandyan. Makakarating. Pangalan, address, contact number, shoot, nandun, eh, minute lang nandun na sinasabing hindi makakarating. At saka yung papadala ng bigas o mga inkites, ang daming nagpa, galing sa Middle East, ang daming papadala dyan ng mga sabon, o ako nagpapadala sabon, kakarating yan, bakit hindi makakarating? So, mayroong konting twist ngayon, kung hindi ka yung mag-iisip ng ano, ah uh, sunod sunuran lang kayo, ay napaganda talaga, magandang kalooban, tumutulong sa kapwa, kaya ako dito tutulong. Ako. Eh, Ipa, paki, pakinggan nyo ng kung anong tama kasi yung sinasabing hindi makarating, makakarating yan, hingiin lang yung address pangalan, makakarating yan. Uh, yung uh, courier o bagahe, cargo, makakarating yan, pangalan address, makakarating yan. Ibigay dun sa ls bigay mo lang yung, uh, complete name, address, contact number, makakarating. Hindi, hindi totoong hindi makakarating. Pero gusto talaga nila na, siyempre, balak pagpa-foundation na, malakihan. Yun ang ano doon. At ang problema doon, ah, uh, wala ngang liquidation Pag naghinala yung iba na, baka naman ni eh, kunti lang ang, ano, nailapat. Kasi sabi, yung ibang proposal na humanitarian, hindi daw nangyari. Yung kagatulad sa kagayan, ganyan. Yung, sabi, magkakasun may isusunod pang pamimigay. Wala naman. So, paano ngayon ng uh, liquidation yan? Paano mo masasabi? Dapat yung, bawa if if uh, USA if, if Canada pagka nagbigay sila dapat may balik na ano ito yung liquidation sa inyong pinadalang pera pag padala kayo ng 800,000 or uh, 200,000 so ito yung balik, ito yung mga tao, number, may contact number, mga tira. Dapat nakakomplito yan, pinadala doon kung magkano yung pinadalang pera nila. Dapat ganon. Anyway, so, yun ang dapat. Pero, ito ngayon, nandito sa process, sabi ni Atty. Aboy, uh, mayroon pang pangalawang uh, evaluation yan, hindi porket nagbayad ka for uh, assessment ay pasok ka na. At ngayon titingnan natin dahil may nakakalang na advisory, nakakalang yung pangalan na FFCI at may mga pangalan ng tao doon na naka-red flag din. So yan yung problema ngayon. Pangatlo, yung mga alingas-ngas dito sa social media, maaling yung mga tao na yan. Pag na na narinig nila yung mga video dyan, bangayahan, magkakaroon din sila ng ops, magkakaroon sila ng caution. Uh, o oh, may gulo dito, tingnan natin, investigan natin. So yan yung mga problema dyan. Okay? Tuloy pa na tayo. Dahil himay himay natin ito kasi napakahirap magpapaliwanag sa ibang tao na kapit ako sila sa bagay na ano naman, hindi naman na, sa katuwiran. Kung makapit sila sa akala nila, tama yung pala'y mali. Okay? Ito, ito, share screen, share screen. All right, Okay. Alright, so you guys can hear it. Okay, ganito. So dito kasi may nag-message no. Sana sabi ni Sabi Nagaro, bibigyan ko lang 'to ng maiksing reaction tapos pupunta tayo dun sa documentation na meron tayo. Sabi ni Sabi Nagaro, yes real, um dito sa chat ni ano ni chat nila kay Yama or whoever these people are. Sabi sana una, sana una muna asikasuhin ang paglaya ni FLM. Close na muna yung YT at ihinto na muna ang pamimigay. Pwede naman 'yan ibalikan. Pwede naman 'yan balikan. Mahalaga nakalaya muna siya. Kaming mga silent supporters, willing ano walang tigil sa pagdarasal which is a very very good message. And again, ang understanding ko dito is like she is, is, is she is suggesting to Yama. Kasi siguro this is what I'm trying to understand and sana tama 'yung ako. Hopefully I'm, I'm wrong, hopefully I'm I'm correct, 'di ba? hindi niya lang nagugustuhan yung mga nangyayari. Ibig sabihin, it's like, it's like there's a lot of, um, yun nga, um, chaos na here and there, batuhan ng, batuhan ng di magagandang salita, at yung channel ni FLM na so-called channel niya ngayon, na hindi ko alam kung channel niya talaga yan, baka naman channel lang nila yan. ba? Diba? Kasi nga, eh, nakakulong si FLM, eh, ano ba magagawa niya? So, what I'm trying to say here is, uh, hindi na nagugustuhan. That's a very clear message. You know? kasi dito sinabi niya, sana, okay? Um, hopefully in in English, unahin, unamunang, munang asikasuhin. Hopefully, the first thing that you, na, you guys need to do, okay? I translate ko sa English 'ya for Himawari Suga. Asikasuhin ang paglaya ni FLM. So, um, hopefully the first thing that you guys need to do is please um focus on evelam's um uh, for FLM to be free from jail something like that okay please close sarado nyo, close na muna YT at hinto muna ang pamimigay pwede naman yan balikan Sabi niya just close the YT first and let's stop first the humanitarian or the the you know the pamimigay nga yung paghi pag, um, pag, giving giving help di ba pwede naman niya balikan. I mean, you can always go back and do that again. Sabi niya ganun. Mahalaga nakalaya muna siya. It's important first for us that he will be free from jail. At um, kaming mga silent supporters, us, the silent supporters, are willing and never stop praying for him. Sabi niya ganun. Di ba? Which is, very, it's a good point. No? Oh. It's a very good point na sinasabi niya dito. Pakinggan niyo sa sabi niya Yama. Close na muna, YT, at hinto na muna ang paminigay. Okay, na tayo. Si Papa Trix, ay babasa. <laughs> na rin siguro to at nakikita niya parang walang nangyayaring ano, solusyon. Hindi kasi ganito yan, Papa Trix. Kung ano yung in-expect nila before, what they ex- Kaparan tayo, Papa Tricks. This is my my opinion on this. Kung ano yung na experience natin before, it's not the same anymore. It's not. It's totally different. Kaya nga tayo bumaba diba? eh. Di ba? Kaya tayo nawala. Kaya tayo umalis. Because it's totally different story. From the beginning and what's going on right now dyan sa FFCI, hindi talaga kamukha nung nagsimula tayo. Bagal. Salita. Po, ang pagtulong kasi araw-araw po marami pong tao ang nangangailangan po ng tulong. Araw-araw. -ar Sinungaling. Ayoko na. <laughs> Sinungaling. Araw-araw <laughs> kayong tumutulong. Huwag na mo kayo magsinungaling. Hindi, hindi kayo araw. Ito, let's be, let's be honest. We have to be honest. Now, we have to. Hindi tayo, hindi kayo araw-araw tumutulong. D don't, don't, don't lie hindi kayo araw-araw tumutulong. Sabi ko sa inyo, you guys are trying so hard to sell. Ha? Ang ginagawa nyo na, eto guys, this is how I, um, how I um, explain this scenario. They try hard to sell ang service ni FLM, ang service ng humanitarian sa mga OFW. So the yung OFW, because, oh, maganda pala to. Let's buy it. Bibigay sila ngayon ng pera. Diba? ba? Bigay sila ng pera. Ah. So ito naman because oh, man, it works. Let me try to do it again. Araw-araw po kami tumutulong. It's not even true na araw-araw kayo tumutulong. Tulong. You just trying your hard, your best to sell the service. Binibe mga alam niyo magagaling silang salesman eh. To be honest with you ah. Siyempre, because of the emotion of the supporters, FLM malakas, FLM dito, EPLM lang all the way, EPLM every day, every single day. Tapos nare-represent na yama kasi nga sa yama, namuhunan na dyan. Alam nyo ba, hindi nyo manababansay na kung araw-araw silang tumutulong, eh di dapat araw-araw silang nasa livestream na tumutulong. Di ba? Uh, logic eh. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, <laughs> mag-observe kayo eh. So, punta na tayo dito sa reaction na natin. No? Oh. Ito yung kanilang appeal. Okay? Nag-appeal kasi sila sa advisory. Uh, so, ito. Okay. Okay. Ito yung kanilang appeal. Okay. Ang appeal is just an appeal. <laughs> okay. So dito eto eto itong etong re-reaction na natin it's it's a appeal okay ang ang, ang understanding ko dito nag-appeal sila kasi naglabas na ng advisory ang SEC ang, ang, ang naglabas ng advisory is the enforcement and investor protection department which means na isang department ng Security and Exchange Commission ng Department of the Government diyan sa Pilipinas di ba na sinabihan nga nila kung mababalikan natin na binibigyan ng warning ang public regarding about the bogus um, um unauthorized activities using the the situation of the pandemic for for us for donation even though they are not certified and they are not registered to um to do to ask donation because they're not number one they're not affiliated to DSWD number two they don't they are not registered to the Security and Exchange Commission so nung lumabas yon okay uh, nung lumabas yon <laughs> ang ginawa nila eh sumagot naman sila which is ang ginawa nila dito eto pa sandali ah ay hindi yan hindi yan nasa Korean eh meron dito ayan eto, eto. okay sandali, eto, eto. lalakihan din natin to okay yan. Ito naman yung resibo. Resibo ng pagbabayad. <laughs> okay, ito, ito, ito. Ayan. Hmm. Ito naman yung resibo ng pagbabayad ng registration of membership book. Corporation by laws, new verification, document stamp and tax and legal research fee. Okay? Ayan, ayan nakalagay naman dyan eh. Okay? So, kailan to final Date 21. 2021 um, Walang date kung kailan to Pero nakalagay lang dyan. 2021. Okay? FLM Family Club Incorporated. Paranaque City. So, dito nakalagay. Napakalinaw. Ha? Napakalinaw. Uulitin ko. Okay? Dito nakalagay. Registration of membership. Number one. Okay? Registration of corporation by laws. New verification. ako na lang. I-zoom ko ha. However, the followers of Francis Leo Marcos, yan, abroad, okay, abroad, Nar nababasa nyo guys, nababasa nyo, ha? Ayan, kasi nung nungalingan to. However, the followers of Francis Leo Marcos abroad, for obvious reason, ha? ibig sabihin for obvious, reason that is very obvious, could not send sacks of rice. Hindi daw makapagpadala ng, ng ano, ng, um, um, sacks of rice, sakong bigas, okay? Of rice and to the Philippines, and <laughs> to the Philippines or even cash, kahit daw pera hindi makakapagpadala directly to their intended beneficiaries. Hence, that these people have, in, in, have instead opt to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube Super Chat kasi nungalingan. Anong hindi makakapagpadala ng pera? Eh, alam nyo ba ako, every month ako nagpapadala ng pera? Sa daddy ko. ha? <laughs> ah, hindi totoo yan. Dito pa lang sinungaling na kayo. Kaya ah, na, babasahin ko ha. Ah. Guys, correct me if I'm wrong kung, kung mali yung understanding ko dito. However, you oh, know, however, yan ha, ah, however, Francis Leo, however, the followers of Francis Leo Marcos abroad, for obvious reason, could not send sacks of rice. Pwede naman siguro yun. yon. Sige yon. Pwede yung tanggapin natin yon. Hindi talaga kami makapag... Pwede pa rin kami magpadala. Okay? Kalukuhan yung sinasabi niyong di makapagpadala. Okay? Kasi nung pati pera, kalukuhan yun. Huwag kayong ano. wag kayo dyan, ha? Huwag nyo ano yun. Okay? Dito pa lang, basag na basag na kayo, eh. However, the followers Francis Leo Marcos abroad for obvious reason could not send sacks of rice. Sacks. O siguro kung mga sampung sako ng bigas hindi pwede. Pero may paraan pa rin. Meron tayong balikbayan eh. Box na tinatawag. Okay? Business has to go through. It has to, ano, has to continue. Okay? And to the Philippines or even, dito, dito kay Box or even cash directly intend, directly to their intended beneficiaries. Kalokohan bakit? Ako nagpa-games ako sa YouTube, sa Facebook ko live. Facebook sa Facebook live ko nung nagdi-DJ ako. Nagpa-games ako, nagbigay ako ng tagpa 500 pesos sa mga mga kahula nung games ko sa YouTube ay sa Facebook. Okay? Pinag-create ko sila ng PayPal account na kukuha nila yung pera. So dito pa lang, anong kalokohan sinasabi niyo dito na However, the followers of Francis Leo Marcos abroad for observation could not send sacks of rice to the Philippines or even cash directly to their intended beneficiaries. Hindi totoo 'yan. Pwede magpadala. And hence that these people have instead opt to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube Super Chat and stickers with corresponding amount. Okay. <laughs> Unang-una, may nangyayaring donation. Okay, hindi pwedeng itanggihan ni Kuya Na Sukir. Si Jojo pangalawa, meron listahan ng donation. Okay? Meron listahan ng donation. Si Makmak, 'di ba, nakapag-donate din. Sino pa? Sa Japan, meron din nakapag-donate. Sino pa ba? Sa Macau, hindi ko alam kung sino, but 'yung mga 'yon, hindi nila pwede itanggi kasi pag tinanggi nila 'yan, especially si Kuya Na Sukir. Sino ngaling si Kuya Na Sukir? 'di ba? Sinong aling siya pag tinanggi walang donation na nangyayari during during the ano, 'di ba? Meron, meron donation. Ngayon, itong sinasabing ano, you know, instead of to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube Super Chat and stickers with corresponding amount. These amounts were voluntarily given every time Google monetize. Ah, every time, every time Google monetize the YouTube channel. Ano? Every time Google monetized the YouTube channel of Francis Leo Marcos. The proceeds were used to buy sacks of rice to give to the Filipinos who asked for their help in his YouTube channel. And tax, taxes were paid. Taxes for the incoming YouTube channel. Ha? Huh? <laughs> Dali, naguloan ako. Basahin ko ulit, ha? Ah. <laughs> <laughs> hindi totoo to. Unang-una -una may donation. Pangalawa, hindi totoo na hindi pwedeng makapagpadala ng cash. Okay? sa Pilipinas intended to their beneficiaries kasi ako mismo nakakapagpadala. Ang super chat naman, okay, ang super chat, but ang super chat ang dinadahilan nyo dito? Okay, dahil ang super chat is, tama naman yon voluntarily binibigay, pero ini-encourage yung mag-super chat kasi lagi nyo pinopront yung humanitarian, yung pagtulong. Sasabihin niyo pa, ang hindi magpalipad, support. Ayan, meron pong tayong gagawin na humanitarian. Kaya kung gusto niyo pong makasama, eh, kausapin nyo po yung mga inyong leader ng FFCI. <laughs> diba Ganon. Ganun yung mga live nila. Yan, may humanitarian tayong darating. Umimigay tayo ng ganito. Pupunta tayo sa ganito. Diba? Kung naalala nyo. Ganun sila. Ganun yung mga kanilang mga mga uh, tawag ito, mga uh, pakulo during that time. Okay? Basahin natin ulit ha. Uh, nasa na tayo? up to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube YouTube Super channel and stickers with the corresponding amounts. Okay, these amounts were voluntarily given every time the every time Google monetized the YouTube channel of Francis Leo Marcos. The proceeds were used to buy sacks of rice to give to the Filipinos who asked for help in his YouTube channel. Yung proceeds ng ng uh, nakukuha ang sweldo ni FLM honest to goodness, hindi ako naniniwala lahat ng yon napupunta sa sacrifice. of rice. Bakit? There's a donation na nangyayari outside YouTube, okay, which is naging parte ako. Naging parte ako niyan. Okay, Nagdonate donate ako. Hindi ako pumapel para maging kung ano man presidente o vice president ng FFC USA because sa akin nga, there's no handbook. Hindi ko alam kung ano magiging damage nito sa mga namagiging members. Okay, hindi malinaw sa akin. So hindi ako pumapela ganyan. Pero nag-donate ako. Alam ni Goyena Sukerian. Alam ni Goyena Sukerian nag-donate ako. So, hindi totoo. Hindi totoo 'yung sinasabi nila dito na walang donation. Number one. Tsaka, ano yon? Number two is, walang option na ibigay sa directly, excuse me, directly sa mga Taong katulad ko, for example, dun sa napili kong beneficiary but because there is always an option. Okay? These amounts were voluntarily given. Okay, voluntarily given, yes. Pero you guys triggered them to do super chat. Okay, ulitin natin. Every time Google monetize the YouTube channel, it's already monetized. Hindi every time you monetize, it's already monetized. But siguro, ibig mo sabihin, every time na may pay cut cut off sa YouTube channel ni Francis Leo Marcos, the proceeds were used to buy sacks of rice to the Filipinos, okay, who asked for help YouTube channel. Paano mababayaran yung tax? Okay, ganito yan. Siguro, pag kumuha ka ng sweldo, sabi nga, ito yun na, pag kumuha ka ng sweldo sa YouTube sa Pilipinas, obliged ka o obligated kang i-declare yan sa um, internal tax uh, sa ano ta ano yan anong pangalan ng tax diyan sa Pilipinas yung Department of Tax Department of Tax whatever I don't know the name di ba kasi nga hindi ka pa natataksa ng gobyerno ng Pilipinas doon sa kinita mo sa YouTube iba yung tax sa YouTube iba yung 30% na kinukuha ng YouTube at yung ibabayad mong tax doon mismo sa government ng Pilipinas magkaiba yon hindi yon tinatak sa'yo automatically. You still have to file. Okay? You still have to file for tax. At sinasabi mong, ito ang kinita ko sa month ng July, 1 million pesos. Yun, BIR, marami po salamat. Bureau and Internal Revenue. Ito yung kinita ko sa YouTube. I, you know, ito uh, yung kinita ko. So, ang, ang gagawin ng BIR, kakalculate nila kung magkano tax ang kailangan kunin sa'yo hindi siya automatic na kinukuha sa YouTube mo ng BIR kasi walang access ang BIR sa YouTube channel <laughs> mo. Okay? So dito kung pinapalabas yung nagbabayad kayo ng tax, kung sinosurrender nyo yung kita ni FLM at sinasabi nyo, ito yung kinita ni FLM, binabayad nyo yung tax, eh di pakita nyo. Ipakita nyo sa amin. Then, sorry, mali yung aking pagkukot dito sa binabasa ko. Pero it's very clear. Tax were paid. Okay? and taxes were paid, taxes for the income in YouTube channel. So, ibig sabihin nun, pag nakuha nyo yung pera ni FLM, sinasabi nyo sa BIR, okay, eto ang kinita ko, 1 million pesos sa month of, of July, kumukuha ng percentage ng BIR doon, kinukuha na doon sa 1 million? I don't think so. Kung dinedeclare nyo yung kinikita? Hindi pwede ikuha directly ng BIR, for example, sa YouTube, yung tax. Kasi ang YouTube, ang tax ng YouTube is dito sa United States. Kasi ang YouTube is owned by Google and Google is founded in United States. Ano ba kayo? <laughs> ha? Walang pakialam ang Google sa tax nyo dyan sa Pilipinas. Ang Google, ang pakialam lang ng Google is kunin nila yung share profit nila na 30% because you're using their platform called YouTube for you guys to earn money. As simple as that. They don't care about wherever country you guys are. Yan, ang YouTube, walang pakialam <laughs> sa kinikita nyo dyan sa Pilipinas. All they care for is the 30%, your share of 30%, yung profit nilang 30%. Sa kinita nyo, using their platform, para nagre-rent kayo ng YouTube, ginagamit yung platform nila for you guys to earn money. At wala silang pakialam kung magkano tax imbabayad nyo dyan sa BIR sa Pilipinas. <laughs> Ay, eh, huwag nyo sasabihin dito, we're paid taxes for the income in YouTube channel. Kung ang ibig niyo sabihin diyan, nagbabayad kayo ng tax sa BIR, hindi eh, di pakita niyo. Kailan bang filing ng tax ng BIR? Di ba April, March or April? Hmm. Dito pa lang, pasok na pasok na kayo sa banga. <laughs> okay, ang dami na. Number one, hindi nagdo-donate. Number two, walang choice, sa walang option. Dito, binasa niya yan. Ha? Ayan, linaw ah pati cash. Anong pinagsasabi nyo? We, there's ways. We are living in a digital world right now, guys. We are living in the World Wide Web. There's PayPal. There's GCash. There's Cebuana Luhilier. There's Western Union. Those, those businesses didn't stop. Ha? Huh? Hindi sila huminto nung pandemic. Bakit? Diba? There's, um, there's Zoom. S-O-O-O-M. Tiba, May mga ganoon na application services that they offer um sa mga OFW or sa mga Filipino around the world to send money to their beneficiaries or chosen beneficiaries in the Philippines kaya dito wag niyo sasabihin wag niyo sasabihin dito na even cash they they have uh, um, no They they have for the obvious reason could not send sacks of rice into the Philippines sacks <laughs> of rice to the Philippines or even cash directly to their intended beneficiaries because kalokohan yan. Hindi yan totoo. Tapos sasabihin nyo pa dito nagbabayad kayo ng tax. Ayan o. And tax were paid ah. Tax were paid taxes. Taxes were paid. Taxes for the income on YouTube channel. So kung nagbabayad ka sa BIR diba? Kusabaga, for example lang ha? for example lang. Ibig sabihin, hindi ide-declare niyo 'yung sinesweldo ni FLM sa YouTube channel niya. Shoutout sayo DJ Byron gagamitin ko li itong video mo uh, patungkol dito sa sick registration ng FFCI uh, dahil uh, nahimay himay din ito at magandang paliwanag din sa mga tao. So, una-una binigyan ng reaction dito 'yung may nag-chat na tigil na muna yung pag-vibe pag ls na yan sa YouTube at uh, tuloy uh, unahin mo yung problema sa pagpalabas palabas or palabasin muna si FLM. So yun yung ano. Yan yung uh, bagay dito, yung pagpapalabas kay FLM at saka itong pag YouTube, dalawang bagay. So, dahil ito ay mayroong issue dito, mayroong mga uh, dapat iisipin. Dahil yung iba dito, ha, ayon sa mga explanation, sa mga mga bumaba or mga ibang mga vloggers patungkol dito kay FLM groups, ha, uh, pro at saka antay, yung mga sabi ng antay, walang pakialam yung, yung mga nagbablog dyan kung makalabas si FLM. <laughs> ang importante patuloy yung viewers kaya nga lagi silang magpo-post ng fake news yung mga fake yung mga sinungaling na papasiklab para laging ano bigbigay sila ng mga title na uh, nakakasiklab sa mga isipan o mga damdamin pagpost sila ng ganun kahit hindi totoo kasi maraming uh, nakikinig lalo na mumurahin yung isa kwang kwang wow, katay ka ngayon minura ka ngayon ganyan gustong-gusto nila. kasi galit yung mga tao eh galit yung mga tao kaya pag mayroong matapang na mumurahin yung isa na doon sila nagalit gustong-gusto nila 'yun eh. kaya pila-pila yung ano manonood gustong-gusto nila kasi eh pinagalit kasi yung mga tao eh kasi s'yempre eh, mahal nila yung idulo na si FLM. Mahal nila yon Kapag hinamak yon galit na galit sila. Kaya pag mayroong isang taong magtapang-tapangan, momorahin, babalaho, bab yung kanilang kung sino man yung kinagagalitan nila, gustong-gusto nila yon Pero yon ang problema doon. Yung mga post nila, mga fake, fake, mga fake news lang, mga Pakunwari lang para magkakaloan ng viewers. Kaya ngayon, ito ang problema d'yon. Doon sa pag sinabing, mo na yung YouTube. Kasi <laughs> hindi pwede. Yung iba d'yan, wala namang trabaho. Ha? Kumukuha ng uh, kanilang financial sa kalang YouTube. Hindi pwede yun. At saka ito pang hinala d'yan. Kaya nga mayro mga kumukontra d'yan sa uh, pro-FLM. Yung mga antay na uh, baka maraking pera ang simple pinupunta sa bulsa kaysa sa tinulong kasi mayro hindi daw natuloy yung, yung, mga ibang mga proposal na humanitarian mayroon pang nakaraan sabi ng mga vloggers na 8 million daw yung nailikom total to, mga total na amount na nalikom nung nakaraan ay e magkano lang yung sakong mga bigas or mga in na pinadala hindi pa abot ng ano wala pang million na ang uh, naitulong. So, yan yung mga kahinahinala dyan. So, hindi pwede na itigil dahil simple kumikita rin yung iba dyan sa pagbablog. At maaring bahala na wala silang pakialam kung makalabas o hindi si FLM, basta sila ay kikita. Yan yung punto doon. Kaya hindi pwedeng itigil. At wala naman silang pakialam. Nga, yung iba dyan, kung makalabas. Kasi yung mga vloggers na iba diyan alam nila na, oh sabi nga, alam nilang hindi makakalabas dahil matindi ang humanitarian uh, crime. Yung crime doon sa humanitarian, yung mga syndicated staff, walang bail yun. So, yan, maaring totoo na walang pakialam yung iba na vloggers diyan Ng Pro-EPLM, kung makalabas o hindi, importante, tuloy ang ang White, eh, dahil may mga nagpapalipad at siyempre malaking bagay yan. wala naman mga trabaho yung iba dyan. Pero ang ga gagara naman daw yung mga iba, yung mayaman na yung iba dyan. Yan yung palaisipan. Kaya yung mga solid supporters na hindi nagresearch na talagang, oh, pray ng pray sala, sana makalabas na ganyan. Tudok pa na daw sila, pray ng pray. Sabi nga ni <laughs> Uh, sabi narinig ko nga kay Sir Macbac, dati na pray ng pray daw sila makalabas yung pala ay eh, malay naman pala yung kanilang dinarasal na tao panggap. <laughs> Nagkukunwari lang na Marcos, panggap na mayaman, hindi naman totoo. So ganoon din yung iba dyan, na, pray na pray na uh, makalabas na, yun ang dapat unahin dahil yun ang importante <laughs> para sa kanila. Uh, kawawa dahil oh, hindi nila alam na wala pa yung ibang vloggers dyan through film na makalabas. Importante, mayroong ano, palipad na mayroong kita sa YouTube. Okay. Patungkol sa isyo ng uh, tax sa YouTube. Online yan. Okay, online. Uh, ang kukunin ng YouTube, yung bayad mo dyan, yung kan hatian dyan sa sa percentage ng kita sa YouTube. Kung magkano yung dapat uh, standard na payment mo sa YouTube, kukunin ka agad nila yan. Hindi yan. Kaya yung sinasabi doon na kuk uh, kukunan ng tax, mali. Tama yung mga papaliwanag yan ng uh, nila, ano, nila DJ Byron. Na yung tax dyan, na sinasabi, tax ng YouTube, hindi sa Pilipinas mapupunta yun. Antimano, sa sa Google yun. Sa YouTube yun, mapupunta directly kaagad. So, ngayon, yung patungkol sa tax, ah, separate pa yun. Separate pa yun kung i-declare. Ngayon ang tanong ko. Nung panahon pa ni Kabisi, sabi ni Kabisi, ha, na mayroon doong kita sa YouTube na 1.5 million. Tanong, nasaan yung patunay na nagbigay ng tax doon? Oh, yun, uh, nasaan? Papatunayan pa nyo na nagbigay kayo ng tax. Nagbigay kayo ng mayroong resibo, no, na kinaltas na. Kasi kapag uh, kapag bumili ka sa hardware o anumang transaction, kaagad, pagka uh, nagbigay ng transaction, kaagad, dilalagay doon yung tax. babawas idadagdag yun ng, ano, kung ila, magkano yung uh, ibabayad sa tax. Nasaan yung resibo? Nasaan yung patunay na i-declare de yung, ano, yung kita niyan, ano sa tax? Mayroong bang patunay? Ipakita yan. Kung sakali lang. Kasi one year ago na yun eh. Ano yun? Uh, uh, May o oh, April, last year. So uh, ngayon, uh, another year na tayo ngayon. Uh, 2021 na. Ah. So dapat mayroong ano yan, mayroong uh, income tax sa sal-in. Uh, okay. Na-file na na, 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 file ba yun sa income tax? Pakita yung ano. Kung na ay, ano ba, na -file ba yung sa sal-in doon, sa income tax? Pakita yan. Ganun lang. Kasimple. Kung talagang sinasabi nyo na, na yung automatic mag, yung binibigay ng mga tao dyan sa tulong, sabi sa YouTube, ay nabigay ng tax. Simple lang. Yan ang evidence. Kung wala, ah, hina. Mayroong problema doon. Pwedeng paghihinalaan na wala lang. Ah, yung mga tulong dyan sa mga tao na sinasabi yung kita sa YouTube o ano mga tulong na kusang bigay ng mga tao ay mayroong tax. So, yan ang unang uh, question mark ang issue dyan, na doon sa sinasabing tulong, wala namang pakitang mga itemization sa so tulong sa YouTube, ano mang binibigay, walang pinakitang liquidation. Yung advisory ng SEC na warning, babala sa mga scams. Kasi no, naalala ko, noong panahon ng calamity, maraming calamity, na dumaan, liban pa sa pandemic, mayroon pang mga, yung dalawang bagyong dumaan, yung uh, uh Ulysses at saka Ruli ba yung isa? Ruli at saka Ulysses na nagkasunduan na matinding uh bagyo. Maraming uh, natamaan at uh, maraming nag, uh, silip naglipaan ng mga donation galing maging sa noong pang sa Taal. Maraming mga nag nag-encourage uh, e o nag uh, nag uh, post or nag na pwedeng magpadala ng donation sa kanilang grupo or certain individual, may warning doon na napatibi pa ngayon eh, na mag-ingat uh, sa mga scams na sabi magbigay ng donation pero uh, hindi naman nailapat sa tamang uh, kaparaanan. So yan yung mga babala sa mga ginagamit itong uh, calamity, maging sa pandemic o sa mga nangyayaring uh, yun nga kalamidad na ginagamit ang situation ng kahirapan upang manghingi ng donation pero hindi naman mailapat sa tama. Kaya warning. Kaya itong sinabi dito sa warning din sa advisory ng SEC patungkol naman dito sa sinasabing FFCI, yan yung sinasabi nila. Pag hindi pa legal, pag hindi pa legal, bawal. At pwedeng, kapag may magreklamo na sabi lima, pwede nang makasuhan kung sino man ang mga namumuno dyan ng syndicated staffa. So, yan yun. So, uh, yun ay babala at sinasabi doon sa defense nila, actually, defense ito sa sinasabing uh, uh, public advisory, na hindi nang hingi eh sinasabi ni ni DJ Byron na talagang yung mga leader ng mga sa iba't ibang bansa ng FFCI nang ano nang nagbibigay ng information o oh, magbigay na tayo so hindi totoo yung sinulat diyan na hindi sila nang ng donation yan lang yung kasimple so yung sulat na yan maraming uh, twisting maraming uh, sumbaga, pinapaikot yung isa na rito yung sa at yung mga audience na makikinig dito sa sulat nila pinapaikot ng tao pero uh, hindi totoo hindi totoo na sinasabi nila hindi nanghingi ko sang loob yung iba normal yan ko ko to totoo talaga yan pero nang, sa, ang, sa other side yung mga leader naman ng FFCI naghihingi talaga nagbibigay ng information na okay mag-donate na tayo kasi meron tayong Gagawing humanitarian. Yan yun. <laughs> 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 uh, so, Comedy nga ang official spokesman at nagbabasa ng paliwanag at palusot ay si Atty. Lemor. Coach si Atty. Yama at advisor si Atty. Alaysa. Ang kutsura sa, sa background ay eh, si Atty. Victoria. Yan. Ate Apoy Wally, shout Ate Telma. Uh, hello po, Ate Telma San Jose. Heto, dito na lang tayo mag-focus. Kasi ito eh, pinasa ko po kapuan na eh. Pinasa ko. Meron akong hinahanap. Ngayon, dito tayo mag-focus sa sinasabi na to. This mayaman challenge took the internet by storm because a lot of Filipinos all over the world, whether rich or poor, donated their extra resources to the needy. Addressing the immediate public concerns of hunger storage, shortage of food supply, and possible anarchy uh, brought about by the total community quarantine, some gave sacks of rice and other foods directly to their chosen beneficiaries and posted their photos and videos in Facebook and YouTube channels. Tama yan. Yan ang mayaman challenge. Diba? Yan yon Yung tumulong ka sa iyong paparaanan, sa abot ng iyong makakaya, direct mong ibigay sa beneficiaries sa tutulungan mo. Tama yan. Totoo yan. Ngayon, showing that they help other people with the hashtag mayaman challenge. However, The followers of Francis Leo Marcos abroad for obvious reason could not send sacks of rice and to the Philippines or even cash directly to their intended beneficiaries. Yan ang mali. Yan ang isa sa nakita kong mali. Ano yun? Hindi po hindi kayang magpadala ng mga tao sa mga tutulungan nilang tao? Ayan ah. Parang nililigaw nila dito yung ano eh, sec eh. Yan ah. To the Philippines or even cash directly to their intended beneficiaries. Alam nyo, kahit sinong Pilipino ayang magpadala ng pera sa kahit saan man sulok ng Pilipinas. Kung meron silang gustong tulungan, kaya nila yan gawin. Kaya yan. Imposible na na. nare ako katulad ko. Bakit ako? Pag ako nagbigay sa isang tao, pinapangalan ko kung sa anak niya o sa kapatid o sa apo, kung kanino ipapadala yung pera direct. So mali, mali yung sinasabi dito na hindi tayang ipadala yung pera. Ha? Or even cash directly to their intended beneficiaries. Yun yung mali. Diba? Parang iniisip, parang tinatanim nila sa isip na hindi makakapagpadala ng pera. Imposible. Diba? Pwedeng magpadala ng pera kahit saan mang sulok ng Pilipinas ang isang tao. Kung gusto talagang tumulong direct Ah, kung gusto talagang tumulong direct doon sa tao. Kaya lang nga, kapag nalason ang isip ng isang kulaong, Francis Leo Marculaong, eh hindi po talaga maipapadala na doon sa direct na tao. Kasi mas gugustuhin nilang ipadala kay kulaong para ma-shout out. Yan. Diba? Yun naman talaga yun eh. Hence, these people have instead opted to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos. Wow! Biglang pasok nun! Biglang pasok nun eh! These people have instead opted to send money to the YouTube account of Francis Leo Marcos through YouTube Super Chat and Stickers. Hindi po kinu-question sa SEC ang Super Chat. Maling mali. Ayan, yan ang sinasabi ko. Paluset.com <laughs> Alam niyo po, sa mga bobo, ay, ay, putang inang galing talaga ng FFC. Ay, talaga ng FFC. Ay, legal na legal. Talagang walang masamang intensyon sa mga bobo. Pero kapag sa mga matatalino at mapagbasa at map, talagang susuriin ang mga sulat na ito, isang malaking kabubuhan ang pagsagot dito sa sulat na ito. Bakit? Super chat? Pisa! Hindi naman yung super chat ang issue eh. <laughs> Palusot.com Diba? Hindi po yung super chat ang issue sa inyo sa SEC. Ang issue po sa inyo sa SEC, yung pangihingi ng donasyon ni Kulaong at yung mga perang ipinadala online, mga pinadala sa Palawan, pinadala sa Western, na nakapangalan kay Dong Patalan. Yan. So, eto, ligaw na ligaw, di ba? Nililigaw nila ang SEC. Hindi naman yan ang issue sa SEC. Eto, ha, through YouTube super chat and speaker sweet corresponding amount. These amounts were voluntarily given. Tama. Totoo yan. Diba? Pero nanghihingi si Kulaong eh kapag nga daw hindi nagpalipat, support. Uh, kapag wala lang nagtalipad, ipapasara na 'yung live. 'Yan ang voluntarily. Kasi nga napili pa na 'yung mga tao eh tatapusin na 'yung live eh. Ginagamit ni Kulaong 'yung kanyang ano, 'yung kanyang uh... Ginagamit ni Kulaong 'yung kanyang kapangyarihan offer sa mga tao na oh, magpalipad na kayo kasi pag tikay nagpalipat, papasara ko na 'tong live. Uh, maraming nakasaksi niyan. Maraming nakasaksi niyan. Every time Google monetized the YouTube channel of Francis Leo Marcos, the proceeds were used to buy sacks of rice to give to the Filipinos who asked for help in his YouTube channel and tax were paid tax for the income in YouTube channel. Teka, teka, teka. Ito pa. The proceeds were used to buy sacks of rice to give to the Filipinos. <laughs> ba't ganon? Ba't, ba't, Pilipinos. Kasama ako dun sa Pilipinos, ha? Ba't di ako nabigyan? Dapat, tuda ano lang, sa isang community, o katulad nun, no, sa isang parangay. Ganun lang. Huwag Pilipinos. Diba kasi pag sinabing Pilipinos, buong mundo may Pilipino. Pero bakit ganun? Wala namang nabigyan lahat, di ba? Nakarampot lang naman ang naipamigay ni Kula, o. Sobrang, ano lang, sobrang na-sensationalize lang yung pamimigay. Pero ang totoo, katulad doon sa Cagayan, isang barangay, 450 saks lang. Hindi nabigyan ng 3,000, wala. Walang nabigyan ng 3,000, walang nabigyan ng uh, 2,000 sako, wala. Overall nga, baka wala pang ano eh, wala pang 2,000 na ipamigay ni Kulaong sa Pilipinas eh. Diba, sasabihin nila, Pilipinas o Pilipino, pero hindi po makarampot lang maliit na bilang lang ng tao ang nabigyan ni Kulaong ng bigas. 25 kilos na 450 sakso price. Tama. Yan, Mac, basic lang kung ganun. Bakit ang trabaho, ang OFW, para may mapadala sa pamilya? So, kailangan ba ang FFCI para matanggap ng mga pamilya sa isang OFW? Yon, sabi ni Kuya Choy Choy. Okay, kung ganun, bakit nagtrabaho ang OFW para may maipadala sa pamilya? So, kailangan ba ang FFCI para matanggap ng mga pamilya sa isang OFW? Ayan nga. Hindi nila kasi inaayos yung pagpapaliwanag eh. Ngayon, ayan, dyan na lang tayo mag-focus. Kasi alam niyo po, binasa ko po ang lahat ng ito. Hindi nila sinabi dyan yung pangingikil ni Kulaong. Bakit hindi sinabing nag-chat sa mga taga-Japan, sa mga taga-Hong Kong, sa mga taga-Malaysia na magpadala na? Bakit hindi nila sinasabi? ba? Diba? Bakit hindi nila sinabi na si Kulaong nag chat, -chat at si Kulaong gumagamit ng cellphone para manghingi ng pera sa mga OFW? Oh. <laughs> hindi naman yung, hindi naman issue yung ano yung uh, super chat eh. Pisa! Doon <laughs> so, talaga ako nataw eh. Pinaliwanag yung super chat. Oh, tapos, pinlex pa dito yung mga awag ni Kulaong. Oh, yung mga awag ni Kulaong, pinlex pa. Sus so, Mario Josep, hindi malilinis ang pangalan yan, yung mga awag-awag na yan. Nakakulong pa rin yung tao eh. Buti sana kung napigyan ng hero of the hero. <laughs> nakalaya si Kulaong. Diba? Hindi naman sila na, ano, hindi naman sila na, ano, hindi naman sila napalaya. Hindi naman nila napalaya si Kulaong kulong. Nakulong pa din. Uh, tapos, eto. Eto, nung uh, meron pa dito, mga kung ano, nung paliwanag, yan, pero wala talaga dyan yung pangingikil ni Kulaong. Yung paghahanap ng pera ni Kulaong. Wala talaga dyan yan. Tapos ito, yung uh, mga pangalan dito, dito na tayo ngayon mag-focus. Yan, yan. Diyan na tayo ngayon mag-focus. Ang mga pangalan dito, wala tayong pakialam sa pangalan ng ibe. Kung ano pa mga pangalan nila, yan, wala tayong pakialam dyan. Ang concern natin dito, yung Francis Leo Marcos. Kita nyo ha, Francis Leo Marcos ang pangalang Francis Leo Marcos ay nakatimbre sa SEC. Bakit nakatimbre? Dahil may problema ang pangalan na Francis Leo Marcos doon sa nakaraan niyang foundation o charity. Yung Volunteers Against Crime, eh, ano ba yan? Crime and Corruption ba? Parang ganon. Basta yung uh, foundation ni Kulaong. Sino po nakakaalala dyan ng foundation ni Kulaong? merong May, ano yan eh, merong uh, foundation dati, si Kulaong, na nagkaroon ng problema. Nagkaroon po ng problema yung ano yan, yung uh, foundation niya. Bakit nagkaroon ng ano, ng problema? Kasi, yung kanyang ano, yung kanyang uh, band, yung nagbigay po ng 1 million band doon sa ano sa SEC para maaprubahan yung dating uh, ano ba yon Basta yung dating nakalagay na kanyang foundation, yung basta yung volunteer, volunteer na yan. Yung 1 million band dyan, eh ano, bigla na lang winitro ni Kulaong na hindi alam nung may ari ng pera. Ngayon, nung winitro yung pera, nagkaroon na ng problema. Yung kanyang dating a... uh, ay nakapasa. Bakit? Kasi ang ginawa niya, Presidente, mong businessman. Kaya yung, ano, yung tao na kanyang uh, inilagay talagang uh, sobrang ano, sobrang uh, legit. Kaya naaprubahan. Kaya lang, nung nakapasa na sa SEC, meron ng ano, registration, ang ginawa ni Kulaong, winitry yung 1 million ban. <laughs> Ay, naku talaga, makakalokohan talaga to si Kulaong eh. Talagang makakalok makakalokohan talaga. Nakakatuwa eh. Kasi nga, sobrang ano tong si Kulaong. Sobrang talino. Ang ginawa, winnitru yung perang hindi kanya. Kinuha <laughs> yung perang hindi naman siya ang nag ano nung bod. O, ding ngayon, dinadali siya. O, nung nadali siya, nagkaroon na ng problema, nakatimbre na yung Francis Leo Marcos na pangalan doon sa SEC. Ayun o, oh, Volunteers Against Poverty Foundation. Ayun, tama, tama po. Uh, Kuya Choy tama po yan. Volunteers Against Poverty Foundation. Yun ang pangalan ng dating uh, foundation ni Kulaong na legit. Eh, eto ha. Eto po, Right. <laughs> ay laging nakapikit sa pangalan ni Kulaong dati nung sinesearch ko yan, yung Volunteers Against Poverty Foundation. Okay yan. Nung nakikita ko yan, talagang nakaregister yan noon. Pero nawala ang registro niyan sa SEC dahil nga ginamit ni ang yung pera, nagreklamo yung, uh, yung yung nag uh, yung nagbigay ng bond, nagreklamo, inireklamo siya, nagkaroon ng problema, basta nagkaroon pa ng mga abogaduhan, nagkaroon pa ng parang demandahan. Doon na. Doon na natapos ang istorya ng Volunteers Against Poverty Foundation ni Kulaong. Hanggang sa pumasok na yung in Yung in-check, yung in-check na namahala, eh hindi na rin nga naging successful kasi nga masama ang pinagsimulan noong foundation. Ngayon, nung naging mana naging illegal na ulit ang uh, Volunteers Against Poverty Foundation, etong si Kulao, andito na pumasok ang FFCI. Gusto niyang makalusot ulit sa Security and Exchange Commission. Kaya lang, kahit na hindi na-report ang FFCI o yung Francis Leo Marcos Family Club Incorporated doon sa SEC Advisory. Eh, FFC, ayan ang ibig sabihin ay FLM Family Club Incorporated o Francis Leo Marcos Family Club Incorporated. Ang pangalan na Francis Leo Marcos ay nakatimbre na sa SEC. Hindi yan makakalusot. Pagpus, magiging red flag yan. Kahit hindi kasama yung mga pangalan ng mga tao dyan, yan ay hindi talaga, ha, hindi talaga makakalusot. Ito pa, ito pa, nakapagtataka nga eh, Yung si Victoria, nakalagay dito. Paano mapipirma niya ni Victoria? Ang layo-layo ni Victoria. Ayan, Lady X official, proof shall prevail. Bibigyan kita ng jacket sa June, July 1. Yan, July 1, bibigyan kita ng jacket. Tambay ka lang dito araw-araw pag umabsent ka sa July 1, uh, hanggang July 1, August 1 kita bibigyan ng jacket. <laughs> yan. Diba? Yan ang ano, yan ang, uh, yan ang magiging ano niyan. Nitong si Kulaong. Hindi niya alam eh, na nakatimpre yung pangalan niya. Ngayon, ipinapaalam eh, ko na, eh ano naman sa akin kung malaman yung nakatimpre yung pangalan ni Kulaong. Diba? ang style niyan, ang gagawin niyan ngayon, ipapalitan nila ng pangalan. oh ngayon, ang gagawin, gagawin na nila chairman o president yan, si Dong Panalan, o kaya si Alaysa D, o si Yama. Diba? Yan ang mga ilalagay nila dyan. Diba? Pag inilagay na nila dyan, yung mga pangalan nila Dong Panalan, yan na yung, kuwari, wala na yung Francis Leo Marcos o Norman Mangusin, wala na. Alam niyo po, diyan na ngayon papasok yung SEC advisory patungkol sa FFCI. Kahit ano pa ibig sabihin ng FFCI, FFCI pa din yan. Nakatimbre pa din yung FFCI. So kapag nakatimbre na ang FFCI, nakatimbre na ang mga pangalan, mayroon ng mga litrato ng mga ano ng mga membro kuno ng FFCI na mga kasama sa sindikato. <laughs> yan. Diba? So, kapag yung ano, kapag yung mga pangalan nandyan, eh, nako, eh, nakatimbre na yan. Eh. Hindi na yan maaalis dyan. May advisory na eh. Saka bakit kayo anong-ano dyan sa ano? Sa, bakit kayo gigil na gigil dyan sa sec advisory? Bakit? <laughs> Ba't parang takot na takot kayo? Ako nga, tuwang-tuwa ako, nasama ako dyan eh. Kasi talagang itibuin ko kayo dyan eh. Dapat nga matuwa kayo kasi kahit pa di Diba, sikat na sik sumikat ang FFCI kasi nasa SEC Advisory. Kaya ano, yan. <laughs> Kaya talagang ano yan si, ano, si Pulaong. Alalak alala yan. Tapos, eto pa. Huwag kayong bobo. Napaka-bobo ninyo. Sa totoo lang, yung mga nagpapaliwanag dyan, napaka-bobo nyo. Nagre-request pa kayo, ha? Nagre-request pa kayo ng full investigation. Ang bo bobo nyo. Hindi nyo ba alam na si Pulaong nakakulong? Hahaha. <laughs> Hindi nyo ba alam na si Kulaong ay nakakulong sa PJMP? Hindi nyo alam? Kapag ilimpistigahan kayo, lalabas dyan ang pangalan na Francis Leo Marcos Norman Mangusin Kulaong Markulaong na siya'y nakakulong Dance of Sacrifice, Act 3. Flickering Candlelight. kung kasalang human trafficking, may kasong estapa, ha? Mga bobo pa kayo? <laughs> <laughs> Pati optometry, ha? Ang bobo nyo. Kapag naimbestigahan kayo, eh ala na. Ang kapag kayo ay na, ano, nadali ng uh, full investigation ng SEC, makikita na nila kasi kulaong napakaraming taong niloko nandarampong, napakaraming nakuha na ng pera, nag-land grabbing. Ha? Kaya alam niyo po, nakosos oh, Maria. Huwag niyong gawing tanga mga taga, eh, mga taga Security and Exchange Commission. Ano kala niyo dyan? Mga naupo sa gobyerno, mga tao dyan, tapos parang mga, ano lang, tao-tauhan lang. Ano akala nyo, hindi alam ng mga taga Security and Exchange Commission ng ano ang um, ginagawa ni Kulaong. Hindi nila kilala si Francis Leo Marcos, tingin nyo. Kilala nila si Francis Leo Marcos bilang isang scammer. Alam na nila yan. Alam na nilang putol-putol si Kulaong noon pa. Kaya huwag na kayong mag-attempt. Hindi kayo maliligal. A pa para sa ano wala naman 'yan patindi ba, niyo pinaliwanag yung ano yung donasyon ni Kulaong ah Bakit wala diyan Dapat isinama niyo to ito ito ah Dapat isinama niyo to eh unfair kayo eh. Hindi nyo sinama itong mga ganitong screenshot eh. Dapat sinasama nyo yan. O, oh, ayan o, oh, screenshot. <laughs> ayan o, oh, ready mo lang. I will give you names kung saan papadala. Alright? Ayan ah, ang pinakamalala ay yung after. Oh, yun pala, ayan o, oh, ayan. Oh, nangihingi na ng padala si Kulao. Oh, to all, Saturday is our deadline. But if anybody want to send their help, Early as tomorrow, it will be highly appreciated. To all wanted to be part of Alabang Mega Humanitarian, please be guided. Oh. Nangihingi. Nangihingi si Kulaong. O, oh. eto, Francis Leo Marcos, dito kayo magpadala ng donation. Eduvegas Batalan. O, oh. address, Las Piñas City, Philippines. O, so yung number through Palawan or Western Union. Tapos i-text sa akin yung resibo para ma-monitor kung sino-sino tutulong. Ayan. Bakit hindi nyo sinama yung mga screenshot na yan? Uh, yan o, oh, sa FLMHQ. Bakit hindi sinama? Dapat sinasama nyo yan. Madaya kayo eh. Oh. Uh, just send me the photocopy of the receipt. I, okay, I will. Thanks ate, just keep in touch, walang susuko, maghintay ako sa iyo. All right ate, medyo busy ako sa work, I will find time for that. Ah, uh, yan dapat dapat binibigay niyo yung ano, yung mga ganyang receipt, mga ganyang chat. Para ano, ready mo lang, I will give you names, okay? Yan oh, ito Vegas Batalan. Oh, uh, diyan padala, pera Palawan or Western. Oh, uh, sa akin mo pass resibo para ako mag-text sa kanila. Oh, Jojo, tulong tayo sa Cagayan, Bali, especially sa Cagayan. Nagpadala na ako ng 20 tons. 20 tons? Kung nagpadala ka na ng 20 tons, hindi lang 450 sacks na take the 25 kilos ang nandoon. Kasi diba, nungaling din eh, oh. Uh, tapos Sir Jojo, may gusto akong sabihin. Alam ko ikaw lang pwedeng magtago nito. Tumawag si Sir Francis na magpadala daw ako ng pera sa kanya. Gusto sana kitang makausap. Uh, maya alis bantay ako usap tayo. Okay po. Sir Jojo, if you have free time, please call me. Pwede na no, na. Ayan. Ano balita ate? Nakapadala ka ba? Sorry ate ha. Ano, uh, silang ako makagalaw. Ah, hindi lang ako makagalaw eh sa mahal kita, kaya ingat ka dyan. Breakdown, maya ako punta ng bank. Okay ate, salamat. Love you to Asi, ano to, sa si MCM. Nag-work ako kahapon, may client kasi, kaya maya ako punta bank. O, oh, ayan, di ba? Ayan ang ano, yung account ni Kulaong. O, oh, diyan pinapahulog yung pera sa mga taga-Japan. Ipinapaluhin pa kay ano, kay ah... Uh... Nakakapusin uh, ako po sa pang-grocery. Ipinapalihit pa kay, ano, kay Ate Kikuchan, pila Ate Kikuchan, sa grupo nila Ate Kikuchan na ano daw, huwag to ipapaalam kay Dong Patalan. Bakit? Ba't ayaw ipaalam kay Dong Patalan? Ayan o. Kahit kanino, po dyan namin isend yung remittance. Okay lang po. Thanks po. O, oh, di ba? Diba? Talagang nangungurakot si Kulaong. Talagang nangihingi. Ayan o. Oh. Benedict Fortaleza Batala Batalan. Ate Dupeges, yung mag-ama. O, oh, ba? Diba? Sa mag-ama pinapadali. Oh, boss, may mga USA FLM family na gusto pa rin tumulong. Collect ko muna lahat. Unfortunately, bebiyaya ko to Arizona this November 12. Oh, si, Kuya, si kuya ano to? Si Kuya Nasukir. Yes, ipunin mo lang muna para sa next batch natin sa Iba Isabela next week. Wala namang nangyaring next batch. Wala namang nangyaring next batch. Oh. Uh, si Ate Ali sa Paris, uh, Boss FNM, nasen na po, nadagdagan. Uh, Ba't hindi sinabi sa SEC to, di ba? Dapat sinabi din sa SEC na si Kulaong nakikipag-chat gamit ang Ray La Cruz at Francis Leo Marcos FB account at nangihingi ng pera. Uh, nang sosolicit sa chat. Hindi man direkta, pero nang sosolicit. O, oh, eto, sabi ni Kuya na secure idol, dito tayo pa isesend yung mga resibo. O, oh, sabi, Pri private message mo sa akin para may privacy. <laughs> Aba, parang eto, may nabasa ako dito. Nandiyan pa pa si Kuya, no? Kuya uh, Spencer Lakali. Ginamit ko uli itong uh, video mo Sir Makmak shout out sa iyo dahil uh, magandang tumbok yung iyong explanation yung paliwanag mo yung pagribat mo dito sa kanilang uh, patungkol sa uh, sick registration ng FFCI so unang una pinaliwanag uli yung pangliligaw ng grupo ng FFCI or grupo ng Pro FLM dito sa pagpapadala na porke hindi raw makapagpadala directly doon sa intended uh, uh, na tao uh, yun nga pinaliwanag uli na hindi totoo yun pangliligaw yun at uh, yung uh, pang uh, yung uh, sinasabing 20 tons pero wala namang 20 tons So, pag sinabing 20 times, napakadaming tao noon. Eh, samantalang yung actual donor distribution, konti lang daw. Okay? So, yan ay, pag sinasabing 20 times, wow, talaga naman, napakayaman ni FLM. Napaka, uh, ano, napaka may gininto ang puso talaga. Eh, pala hindi naman eh. Kaya nga, exaggerated lagi yung mga sinasabi niya. Para sa taong bayan, para sa mga naghihirap. Kala mo, buong Pilipinas ang tinulungan kasi taong bayan eh. Uh, ano, uh, Tuli-tuli nada eh. Ano, exaggerated lagi yung mga sinasabi. Eh. Feeling talagang ano, para maging appearing na para mukhang mayaman, mukhang matulungin. Sa aktual, hindi naman. Hindi naman totoo. Exaggerated lang. Aktual, ilang piraso lang. Pero ilang pera ang dumara, dumarating dami. Milyon ang dumarating na pera sa iba-ibang uh, grupo ng iba't ibang bansa. Tapos, sinasabi nga naman ito, ito, ito yung evidence to. E, pwede magamit ito sa korte kung sakali lang. Yung chat doon na ano, kailangan ano, may gagawing humanitarian, naghahandaan na kayo, Appreciated kung maipadala niyo sa ganitong uh, ano ito kay Batalan sa ganitong address Yan ay magagamit yan sa korte ebidensya yan So paano na ngayon yan Ang mangyari? So kaso lang yung formula nga nila Yama, sinasabi mismo sa kanyang bunga ngayon na kahit kapag kontra o hindi mo magugustuhan yung sinasabi kahit may ebidensya ha sabi sa bunga nga niya Ha? Babaloktutin mo pa rin yun. So, oh, kayo, mga nakikinig, ha? sa kanyang bunga ngayon, hindi natin, wala tayong ginagdag dito, hindi natin pinasubrahan yun. Mismo sa bunga nga niya. So, ayan, pinakita yung, ano, ebidensya ni Sir Makmak na, ano, na nandyan yung mga chat, naka-screenshot. oh, ngay ngayon, yung mga sinasabi ng grupo ng FLM na babaloktutin, pwede yan. Para sa mga viewers, para sa mga hindi nag-research Pero hindi yan uobra sa korte Hindi yan uobra sa korte Kasi ang korte ay evidence Kaya kapag, okay, balik, balikan natin ulit yung grupo ng kasinungalingan At grupo ng uh, katotohanan Kapag sa sa sinungaling ka na grupo tatayo Liliit ng liliit ang mundo dahil katulad yan yung leader nila, yung idolo nila, nakulong. Paliit ng paliit ano, masasakal kan masasakal. Kasi, yung kaso, yung kaso mo, yun ang sasakal sa'yo. Daming kaso, yun, nakulong ka na, yung, katuto, yung kasinungalingan na ginawa mo, o yung kasamaan na ginawa mo sa kapwa, yan ngayon yung sasakal sa'yo, yan yung uh, gagapo sa sa'yo. At ngayon, katulad ni Layama, na, na mayroon na naman silang kaso ngayong hinaharap. So, liliit ng liliit ng mundo kapag nasa mali. Dahil kapag nanira ka ng kapwa mo, simply libel. Cyber libel ang mangyari sa'yo. May kaso ka, huhulihin ka ngayon. Magtatago ka ngayon. So, kikita ka nga dyan dahil ginamitan mo sa formula yun na okay, wag mong tanggapin. Baluktotin mo yung katotohanan, okay, okay lang yan doon sa mga tao. pag eh, pagdating ng sa korte, pag hinabla ka, hindi mo pwedeng baliin ang katotohanan sa korte. So kapag nasa kasinungalingan ka, kapag nasa panig ka ng kasamaan, liliit ng liliit ng mundo. At yung mga iba dyan na magising na, na liliit na pala ang mundo nitong sa grupo ng uh, kasinungalingan, yung magbabaluktot ng katotohanan, Siyempre, alis na yan. Magigising na. So, dahan-dahan, paliit ng paliit ng mundo, kukunti ng kukunti hanggang wala nang matitira na supporters. Dahil, siyempre, paliit ng paliit, wala na. Malulusaw na yung, ano, magugunaw na yung kanilang mundong ginagalawan. Dahil kapag nag-hearing na yan, siyempre, ah, babuti kung matauhan sila at hindi nila gawin yan. Kung gagawin pa nila yan, patuloy sila kanyan, patuloy silang mag magyayabang, lalait, mam mambababoy ng buhay ng tao, eh, siyempre, ang maraming magagalit pa rin sa kanila. So, yan yun. So, pinakita dito ni Sir Makmak na hindi totoong ng na hindi nangingi, mayroong, ano, mayroong uh, patunay, mayroong ebidensya na nangingi sila. At exaggerated lagi, 20 tons. Ah, wala namang 20 tons. Pasiklab lagi kaya nakukuha ngayon kinukuha ngayon puso ng mga tao kinukuha yung tiwala ng mga tao kasi 20 tons pinamigay para sa taong laging sinasabi din para sa taong bayan para sa naghihirap na Pilipino Pilipino <laughs> ilang milyon 100. Uh, 20 million na yata yung uh, population ng Pilipinas, eh, ilang barangay lang yung ilang tao lang yung nakakatanggap. Kaya exaggerated. Laging ano, panliligaw yung panliling lang yung kanilang expression, kanilang uh, mga post lagi. Eh, tingnan nyo, pasundan nyo yung mga post nila sa mga nag i kay Il, Il, uh, ano, uh, talagang kopya uh, uh, uh kopyang ku nila ang style ng kanilang ano, uh, ng kanilang uh, mga leader dyan yung laging post ng mga fake. Hindi totoo eh hanggang ngayon nagpa mayroon pa silang mga kung ano-ano mga post nila hindi walang mula sa umpisa hanggang ngayon walang totoo diyan sa mga pino nila para lang pampa ano, pampadami ng viewers. Okay? So ikaw ngayon pipili ka habang papatuloy tayo sa pagpapaliwanag dito. Nasa sayo kung pipili ka sa dito sa mga nagpapanggap mga sinungaling o dito ka sa katuwiran. Nasa sayo yan, nasa pagpipili mo yan. Dahil buhay mo yan, kami, buhay na, Hindi namin na, dapat pipili kami sa katuwiran at katutuhanan. Pinapanood ko rin si Francis Leo Marcos noong ECQ. Ano, ang lagi niyang sinasabi, mahirap, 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 mahirap. Tignan niyo, puro mahirap, puro mahirap. Kababae nating nahihirapan. Ang gusto kong tulungan mga nahihirap. Mahirap, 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 mahirap. mahirap. May... Yun, mapupuno yung tenga mo. No, maririndi yung tenga mo sa salitang mahihirap. Kasi nga, yun ang gusto niya mangyari. No? Ngayon, kapag magsosolicit ka na, dahil yung mga tao, akala nila, oh, bida ito, hero ito. ba diba? Kaya nga pandemic hero. Hero ito. Bigyan natin ng pera para ipagpatuloy niya yung pagiging hero niya. ba diba? Ngayon, bigay ka ng bigay ng pera, walang proper accounting. Siguro, nasasabihin nila, wala namang, ano, wala namang, nadidispal ko na pera. Lahat yan, ginagamit namin sa tama. No? Ang problema pa rin, illegal pa rin yung ginagawa nyo kasi hindi kayo registrado. ba? Diba? And because you are not registered, hindi mo masasabi na legal yung ginagawa mo, it's down, downright illegal. In other words, walang palusot. Kahit saan pumunta yan, no? Kahit kunwari nag-solicit ka, nang sabihin mo, no? Magsosolicit ako dodoblihin ko lahat dahil billionaire ako noon dami-dami kong pera okay mga kabatas natin ako si attorney libayan ang dami kong pera bigyan nyo ako ng 100 pesos gagawin kong 200 pesos itutulong natin lahat sa mahirap di ba Legal ba yung ginawa ko? Hindi pa rin. Bakit? Kasi hindi ako authorized na mag-solicit. Tapos dahil ganun yon, walang proper auditing no? at accountability sa akin kasi hindi ako registrado, illegal yung ginagawa ko. Diba? Actually, 1 plus 1 equals 2 lang eh. Di ba? 1 plus 1 equals 2 lang. Ganun lang, no? Kasi, we have to be wiser now, no? Tayong mga Pilipino. If, you, if we want to elevate ourselves from being a third world country, kailangan natin i-elevate din yung pag-iisip natin. Diba? Kailangan natin as a country maging mas matalino at yung mga gantong klasing panloloko ano yung ginagamitan ng poverty porn ng mahihirap ng pagdodonate sa mga walang may kaya ano alamin natin na this is the most abused scheme na ginagamit ng mga scammers o kaya manloloko para mapaniwala yung mga tao sa isang third world country aminin namin aminin natin man yan o hindi yan ang katotohanan and Francis Leo Marcos or Norman Mangusin is one of the best examples of this particular exploits. Di ba? Alam nyo, ano yun eh? Hack talaga yan. Kapag gusto mong kumita yung channel mo, gusto mong makilala, ano, gusto mong manalo sa eleksyon, nalala nyo yun, yung para sa mahirap. Di ba? Gamitin mo yung mahirap. Bakit? Malambot yung puso ng mga Pilipino sa mga ganyan eh at maniniwala sila sa iyo. Sometimes because they believe in you too much, eh nakakalimutan na nilang gumamit ng critical thinking skills nila. 'Di ba? Kaya mga kabatas natin, no? Tulad ng sinabi ko, ano bang takeaway natin dito? Ano, kabatas natin? Research. Critical thinking. Research. Siyempre, alamin nyo, kung ang isang tao lumalabag na sa batas, most likely, hindi na maganda yung ginagawa niya. At dapat hindi mo na paniwalaan yun. Alright? Pangalawa, ano mga kabatas natin, yung pera natin, alagaan natin yan. Huwag nating ibigay sa kahit sino-sino lang. Yung pera nyo, pinaghirapan nyo yan. Diba? Yung pinaghirapan nyo na yan, ilagak nyo doon sa tama. ba? Diba? So ano bang sasabihin mo? Kunwari, may mga charity vloggers humihingi sa inyo ng ng uh, donations, di ba? Tapos tuwang-tuwa ka naman kasi feeling mo nakakatulong ka, yung pala binubulsa lang nila. Di ba? Eh hindi ka pa kampante, hindi ka pa makakatulog ng mahimbing. Ang gawin mo na lang, maghanap ka ng legitimate na institutions na katulad ng UNICEF. Di ba? Dito sa Pilipinas, madami rin. Mag-donate ka sa mga hospitals. Di ba? yun ang mas maganda kesa yung maghahanap ka ng no, mga shady o dubious na gumagawa ng charity o kaya humanitarian works dyan sa YouTube at doon mo sila bibigyan ng pera. No? Malaki man o maliit yan, mga kabatas natin. No? Kapag napunta yan sa tama, mahalaga siya. Pero ang problema, no? maliit man o malaki yan, Kapag napunta yan sa hindi tama, walang kwenta yan. ba? Diba? Ang problema dyan, oras mo, pagod mo. No? Tsaka syempre, no? Kung magbibigay mo sa pamilya mo yan, sila pa sana yung makikinabang, eh dahil hindi ka nag-research, dahil naniniwala ka kaagad-agad, dun sa pinapakita sa'yo superficially, eh, nasasayang. ba? Diba? Syempre. Kahit anong bagay na nasayang, eh hindi maganda. Alright? Pati oras natin. Ano ho? Yung oras natin, huwag rin natin sayangin. Di ba? Yun lang, masasabi ko. No? Uh, kabatas natin, please, ano ho? Maging wais na tayo. Di ba? Uh, tignan natin yung mga nangyayari sa paligid natin at pag-aralan natin to na mabuti. Diba? It's always better to learn from the mistakes of others. Ganun talaga yun. Alright? Diyan ko muna ho i-end itong ating, ano, no? Itong ating live stream na ito. Sana natutunan nyo, no, yung epekto ng registration, no, tsaka yung solicitation, at tsaka, syempre, yung abuse na ginagawa ng mga tao in relation to humanitarian works, no, o kaya charity vlogging. Alright? Yun lang naman, no. Gusto ko lang naman buksan yung isip niyo. Maniwala kayo sa akin o hindi, wala akong pakialam. Pero sana makinig lang kayo at mag-isip. Yun lang naman wish ko. Ano mga kabatas natin. Maraming salamat at lipat na naho tayo sa kabilang channel. PNP naman ang pag-uusapan natin at ha, mga kabatas natin tulad ng na lagi yung sinasabi. No, doon sa mga hindi na makakasama sa atin mamaya, no, sa, sa kabilang classroom, i drop ho ng mga mods natin yung uh, link sa kabilang classroom natin matulog po kayo ng mahimbing. Ano, dahil alam nyo, at alam natin na yung natutulog ng mahimbing, siya po yung laging panalo. Salamat po sa mga mods, sa mga solid na kabatas natin. Kayo po yung bumubuhay no, dito sa ating channel. At saka syempre, sa mga bashers, salamat din po. No, at yun nga ang wish ko lang, makinig lang kayo at mag-isip. Okay na, Okay kaya mag-isip na lang, wag na kayong makinig. Alright? Paalam po Itong uh, ginamit ko itong uh video mo at ni Libayan kung mapanood mo ito shout out sa dahil nahimay-himay dito ang mga dapat malaman ng tao so pinaka focus unang puntong ginamit niya dito ang unang punto niya ay yung paggamit ng kahirapan sabi niya poverty porn so ginamit ang kahirapan ng mga tao upang makapagpangloko okay? upang makapagpangloko so yun nga panahon ng mga kalamidad sa Taal, may role, may uh, Ulysses. Kasama nito pandemic, maraming nag uh, po post na mag, uh, ano itong grupo namin ay humanitarian. Kayo, uh, grupo namin na itutulong, pwede kayo magpadala sa inyong tulong sa ganitong cellphone, sa ganitong address ng bank account. Mayroong warning noon sa TV. Ngayon, itong sinasabi din ni Atty. Libayan na uh, scam, maraming nakakapag-scam dito, ginagamit ang kahirapan kasi ang mga Pinoy madaling ano uh, madaling malambot ang puso pagdating sa sa kahirapan pag man, kagad makuha kagad ang loob at ito namang mapagsamantala na mga uh, sabi nating scammers o manluloko yun ang kanilang chance na sabi natin kumita ng pirang malaki so yun ang ginagamit na paraan ngayon balikan natin itong Francis Leo Marcos ano ba ang kanyang klaseng pagkatao marami na uh, vlogs natin dyan mayroon din akong vlog patungkol sa kanyang mga maraming kaso kaya nga hindi siya makalabas dahil mayroon siyang kasong swindling, syndicated estafa pang aagaw ng lupa mayroong uh, uh, crime against violation against women mayroong human trafficking ang dami ang ganitong klasing tao ba mapapani maating mapapagkatiwalaan o mapapaniwalaan na maayos humawak ng pera kapag binigyan natin siya ng sama-sama milyon-milyong pera for me ha for me i doubt i doubt kasi isang ano lang yan isang estilo lang yan isang ugali lang yan kapag hindi ka responsible na tao kapag mayroon kang problema sa iyong ugali mayroon kang kasong hinaharap dahil ganyan ang ugali mo anti-mano yan hindi yan mag -fail. hindi yan mag -fail. para sa akin, hindi ako kong ngayon, para doon sa iba na talagang, kasi napamahal nila itong kanilang idolo dahil sabi nga, ayun, napakaganda ng kalooban nito, napakabusilak ng puso dahil tumutulong sa mga Pilipino. Pilipino daw, ilang tao. Sabi nga ni Sir Makmat, ilang tao lang naman. Wala, tsaka saka lang uh, bigas, hindi naman tulitulida Pero nakuha ang yung loob kasi yun nga, Marcos. Yung iba dyan, hangang-hanga kasi tunay na Marcos nga yung pinakamayaman. Uh, sabi ko buong mundo pinakamayaman si Marcos. tulit ni -tuli dadang mga uh, mga gold sa ang ka so, kaya nga una-una humanga sa pagka Marcos pero panggap lang ah, sabi nga wala pang patunay hanggang ngayon na siya ay Marcos. At uh, yung, kung titingnan natin ang pamilya niya, walang ano, hindi mo walang tanong-tanong, kamukha niya ang kanyang mga kapatid, ang kanyang mga magulang kamukha at itong humanitarian ay ginagamit na tools ha, upang mapag, makapaghakot ng maraming pira mula mula noong nakaraan wala pang pinakitang liquidation sa mga perang natanggap mula sa mga OFW sa iba ibang lokasyon ng Pilipinas mayroon nung galing sa Singapore, Hong Kong, sa Canada, Japan wala pa tayong nakitang liquidation or mula sa grupo na binalik sa kanila na ito yung liquidation ng pira na hindi kinamkam yung pira bagkos nakakaroon ng gulo na kaya nga may mga bumaba dahil ultimong pangako na babayaran yung ganitong pinapatrabaho pinapablog para babayaran per man, ganito ang sahod ko sa iyo hindi nabigyan yung iba inaasahan talaga dahil walang panahon ng pandemic walang hanap buhay kaya ayun, walang nangyari walang nabigay ipang pero yung mga tulong ay patuloy. Ang laking kita. Yung pag uh, sa LS, ang laking kita. Yung iba pang uh, mga tulong na padalang pera, ang daming perang pinadala. Pero yung nasaan yung pinapangako, ano, walang pangako. Kaya, balikan natin yung i-investigahan natin, i-research natin yung background ng background ni ano ni Francis Leo kung anong klaseng tao siya. So ito, mahaba yung ating Uh, vlog dito patungkol sa sick registration at inumpasyahan natin sa formula paano paano hawakan paano kontrolin yung mga tao na pupang upang maniwala sabi nga ni Yama ay ano lang kahit nandiyan na sa harap mo yung ebidensya babaluktutin mo pa rin pa rin yung uh, ebidensya na yun sabi niya yun lang pala ang formula para sa mga tao <laughs> hindi nag-research ngayon balikan natin. Balikan pa rin siya. Ay, sarili niyong decision yan. Wala, kang, wala akong pakialam kung anong decision mo. Dahil buhay mo yan. Eh. Decision mo yan. Ngayon, kung patuloy mong iiduluhin ang taong maraming nakasampang kaso, ang taong nasa kulungan, hindi makalabas. Kasi kahit may kaso, maraming may kaso ngayon, kahit hindi pa na sintensyado, pero nasa labas, bakit? yung kaso ay hindi matindi. Ha? May mga may kaso, ongoing yung kaso, na pagalagala sa labas dahil hindi matindi. Sa kanya, may kaso rin, pero nasa loob. Ibig sabihin, matindi yung kaso na kanyang kinakaharap. At galit yung mga tao dahil yung kanyang nabodol, milyon ng ano, isa na doon siya, babalikan natin ng pangalan na si Ma'am Ilunor kanyang noibo, na kanyang unang nagreklamo sa kanya ng uh, uh, ng pambobodo yung ibang tao ginamit niya kay si Mang MCM ginamit niya sa umpisa tinatawag pa niya ng kapatid bandang huli sinira naman niya kasi ano na uh, nakikita na yung mga maling uh, uh, siguro mga kilos umayaw na sinira niya pagkatapos niya mahot-hot sinira na, na naman at bandang huli, ito na naman si Inay Mirian. Pagkatapos niya magamit, hiniraman ng mga milyon, si Inay Mirian pa yung nagpahiram ng milyon, gastos ng gastos, binaliktad pa ngayon. oh, paano ngayon masabi na uh, si Inay Mirian ang nangbudol? oh, ay kasi kahit anong gawin ni Inay Mirian, I, hindi naman tinatang, binabaluktot ka, sabi nga, babaluktotin mo lang yun. Oh, nasa kanila yung, nasa bunga nga mismo. Hindi tayo, ulit natin, wala tayong dinagdag dito. Di, sinabi, binanggit lang natin, tiningnan lang natin yung buka ng bibig ni Yama. Okay? So, ayan ngayon. Isalili, isalili mong desisyon, nakahimay-himay, mahaba ang explanation dahil napakahirap magpaliwanag sa mga tao kung ano talaga ang totoo. Kaya mag-research kayo. Ito mga nagsasalita dito, mga ator na yan, at yung mga ibang nagsasalita dito, mga original vloggers yan, may alam talaga, hindi, may, kaya nga, dala pa nga yung mga ebidensya eh. Pinapakita yung mga ebidensya. So ngayon, kung ayaw mo pa rin maniniwala, magpatuloy ka pa rin dyan sa iyong uh, pag-idolo sa isang taong nandyan na nga, pang puro panggap buhay mo yan, decision mo yan. Kung patuloy ka magbigay ng pera, mga dollar mo, sige, bigay mo, walang problema. Eh, sarili mo yan, ha? Pero bandang huli, baka magising ka. Baka sabihin mo, biglang uh, magmuni muni, -muni ka. Baka man sayang yung aking pinadala, ilang dollar, dollar na yung pinadala ko. Umabot na ng ilang hundred thousand yung aking pinadala. Baka bag, du dumating ka sa puntong ganun, wala na, huli na ang lahat. Baka yung pera mong mga pinadala dyan ay hindi na ilapat sa tama. Huli na ang lahat. So, kaya ngayon, habang, ito, mahabang uh, explanation, nasa sa iyong desisyon. Kung ano mong pipiliin mo, buhay mo yan. Ngayon, ito ang hatid ko. Sana, yung iba na gustong tumahak sa tamang daan sa katuwiran ay makakuha sila ng aral dahil sa mga paliwanag ng mga attorney dito sa ating vlog na ito. So, yun ang ating uh, pinatid ang ating mga points dito sa ating mounting channel na ito unang una ang pinaka topic talaga natin ay patungkol sa mga invention, ang ating mga invention ay nakarating na sa iba't ibang uh, panig sa Pilipinas nakatulong na ng maraming tao pangalawang topic natin ay patungkol sa health, paano maging healthy na walang uh, na walang uh, gastos pangatlong topic natin ay patungkol sa entrepreneurship, kaya yung mga topic ko ay pagtutulong talaga dahil hindi naman pwede na laging ayuda, laging tulong, bigay, bigay, bigay na lang ang laging gagawin natin. Kailangan natin turuan ng tao na tumayo sa sarili. Kaya yan ang aking mga topic. So, pangatlong topic ko ay entrepreneurship at yung pang-apat na topic ay yung mga trending issues sa social media upang baka sakali lang magbigay ng liwanag doon sa mga tao naghahanap sa katotohanan. Salamat po.